broadcasting worldwide, day and night time. Wfgs, streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan dyan sa Pilipinas kay Miss Nerissa Piscos. Ganap ng alas 11:01 ng gabi, Philippine Standard Time. At dito naman sa Estados Unidos, kasama ng ating kasamang Sir Roger Alama. Ganap ng ika-10 ng umaga Eastern Standard Time with my daughter, Frances May. Good morning! Magandang gabi sa mga kapitbahay natin dyan sa Pilipinas, mga minamahal. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan, muli ay nandirito tayo sa ating 3 oras na paghahatid ng mga pinakang maiinit at mga nag-aalab na mga balita sa Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao at mga balita sa daigdig, pero especially ang naganap na drone attack na isinagawa ng Amerika sa Iraq, targeting number 1 military personnel ng bansa ng Iran. Of course, naandyan din ang mga baha na nagaganap sa East region ng Pasifiko. Ilan lamang ito sa mga pangunahing mga balita natin. Ang ating talking point, ano man ang naisin ng Amerika sa seguridad ng mga mamamayan ito ay kanyang magagawa saan mang dako ng daigdig. Lesson today. And of course, another lesson, talking point natin sa ating insight. Huawei at ZTE or ETZ, ZTE ng China. Beware po tayo, especially dyan sa Pilipinas. Ilan lamang ito sa mga headlines natin, ilan sa mga bagay nating tatalakayan today. Happy New Year! Unang-unang Fun Saturday Live sa 2020. Babala, wag ho kayong maglalagay ng mga petsa sa inyong mga checkbooks. Abbreviated, yung mga 1/4/20. Baka magka-problema tayo. Buhuin ang paglalagay ng petsa sa anumang mga dokumento. Ilan ito sa mga pag-uusapan natin mga kapitbahay, loaded with information dito sa ating Super Information Power Fun Saturday Live. Ang ino pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang, 55 taon na naglilingkod sa ating mga kababayan, non-stop from Bicol to Manila to the United States. And of course, 3 taon na ang Fun Saturday Live. Welcome sa ating palatuntunan, kapitbahay. I love you. Ay yung mga naandyan, kaluguran da ka, sabi ng mga Kapampangan. Iyo ti amo. At sabi naming mga Bicolano, namumutan ta ka. Hali pa sa pinakang rurok kan sa kuyang puso. Diba, Zenny Olivera? Nagpupuyat alas 2 na ng madaling araw dyan, 2:05 early morning sa Australia. Maraming mga sunog sa Australia, marami ng mga namatay.
at mga tahanan ng mga nangawasak. Ilan ito sa mga ilalantad nating mga balita. Today, January 4, 2020. Sabi ko na nga, buuhin natin. Of course, naandyan ang ating mga nauna rito. Si Roger Alama, isa sa mga founders ng New Jersey chapter ng Knights of Rizal. Ika nga'y due recognition sa mga tao. Like Colonel Aureus, for example, Mr. Red. Sila yung mga pundasyon ng Knights of Rizal. Kasama dyan si Roger Alama, of course. Sabi niya, Sir Furel, good morning. Morning, sir. And then, Happy New Year and Healthy New Year to you, sabi ni Sir Roger. Of course, ang aking anak, ang bunsoy, Francis May, is with us today. Baby, thank you. Maraming salamat. Nailakad na ba si Trapo? Ay, anong pangalan ng Trapo? Okay, Trapo pala. Magagalit niyan si Chewy at saka si Boomer. And then, of course, ang aking kapatid, si Ate Nens. Ate Nena, thank you very much. Nagpupuyat dyan sa Legazpi City. It's 11:06 in the evening. Kasama ko rin dito sa Jersey City, of course, ang aking batikan na abogado, tax preparer, broker, realtor. Kaku-closing niya lang ng isang property, kaya merong big time kaming kainan sa McBoys anytime this week. Yan si Sir Edgar Balintona. Of course, Sir Victor anong tawag niyan? Season. Magagalit sa akin si Sir Victor. Sir Victor Season, kaku-close niya rin. Kaya sabi niya, before I go to Manila, I will have some kind of a dinner that'll be pleasing to the eyes and to the tummy. Yan si Sir Victor Season. And of course, ang aking pamangkin down there sa Florida, si Rayo Ruero is with us today. And in California, kagigising lamang ng ating mga kaibigan riyan sa California, we have, anong pangalan nito? Willie Villabrosa down there in California. Pakinggan si Furel Salvo tuwing Sabado dito sa Wfgs Webradio para sa mga Pilipino. Sabi ni Zenny Oliveira, Happy New Year, Furel. It's 1:02 in the morning dito sa Australia. And then si Willie, sabi niya, good morning po from California. Happy New Year. And then we have Joanna Nicholson. Itong aking pamangkin, sabi ko, bago siya nag-asawa sana, nag-artista muna. Joanna Nicholson. Hi, Joanne. Thank you for the company. Maraming salamat dyan sa panunood sa atin. Regards to the whole family and Happy New Year. Kay Joanna and the family. And of course, Jacqueline Mertalia is with us today, joining us today. Saturday, January 4. Maraming salamat, Jacqueline Mertalia. Okay. And then sabi niya, Happy New Year po, sir. Alisin na natin yung sir, mas maganda, Happy New Year po. Or Happy New Year. Gawa ng mahirap pag itong nalalagas ng buhok natin, mahirap yung kuwan yung may mga sir Tanong nyo kay Atty. Galigano Munar. Ganyan ang buhay namin Sir Gali Munar, good evening, good morning, sir. And good morning kay Cynthia and the family. At sa ating mga apurian, maligayang pakikinig, sir. At marami tayong mga balita ngayon. Ang ating professor sa medical science. Hindi lamang professor, magaling na abogado. Magaling na civic leader. At saka magaling na pinuno, hindi lamang ng community, kundi ng pamilya. Sir Galicano Clemente Munare with us today. Maraming salamat, sir. Maraming salamat. Pakinggan si Furel Salvo tuwing Sabado dito sa Wfgs Webradio para sa mga Pilipino. Sir Gali, alin yung ako rin? Alin yung ako rin? Hindi ko alam kung ano yung sabi mo, ako rin
But anyway, sabi ni Sir Edgar Balintona, year 2020, perfect eyesight. That's right. Perfect eyesight. Itanong natin kay Linida Gache Vargas Asis Balse. Hindi ako pinababayaan dito ni Lenita eh. Thanks, Lenny. Maraming salamat. At regards sa buong pamilya. At saka Happy New Year! Pakinggan si Pierre Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. Sabi nga pala ni Father Marnel ng Our Lady of Victories, Furel, ang Christmas ay tuloy-tuloy hanggang January 12. Hanggang Enero 12. Kaya yung mga Christmas lights natin, huwag nating pabayaang naka-off. Sindihan natin. Hanggang 12 pa ang Christmas. Kaya yung mga ninong riyan, hindi pa kayo nakaliligtas sa inyong mga inaanak. Naalala ko tuloy yung inaanak ko eh. Mantakay mo, inaanak ko yun nung ako'y nandoon pa sa Bicol, sa Naga. Siyempre, inaanak, binyag eh. Sumaliit pa. Mantakay mo nung kami nalipat sa Maynila, 12 years after, nahabol pa rin ako sa Maynila. Tuwing Christmas may magdudurbel. May dala naman siya mga manok at saka mga itlog. At saka kung ano-ano pa. Kaya lamang added expense yan pag may bit-bit eh. Di ba? Ang masaklapan nito nung kami nasa Maynila, 13 years akong nasa DGXL, 13 years yan dumadalaw din sa amin. Siyempre, palaki ng palaki. 25 years na, may asawa na, may isang anak. Edi dagdag na gastos. Ngayon nandito kami sa Amerika, inaabot pa rin. Inaabot pa rin kami eh. Inaabot pa rin kami rito sa Amerika. Meron na siyang 3 anak. At saka may apo na. Katok pa rin. Puso ko sa bayan ko. Ganyan ang buhay natin eh. Ngayon, nanganganib. Gawa na ngayong taon na ito, hindi pa siya kumakatok eh. Ang Christmas hanggang 12 pa. Kaya delikado. So, hi, Jess Placides, ang aming batchmate ni Mrs. Class of 1964, University of Nueva Cáceres High School. Ayan si Jess Placides. Nandiyan na rin siya sa, I think, California si Jess ngayon eh. Lenny Gache Vargas Asis Balse, sabi niya, Happy New Year, Manoy. Lenny here watching from Las Vegas, Nevada. Mayaman si Manay. Siguro ang almusalan nito diyan sa casino. Tanghali, casino. Hapunan, merienda, casino. Gabi, casino. Hindi naman nagsusugal. Ala naman akong sinabi, Lenny eh. Lenida Gache. Nandiyan dyan siya para lamang mag-enjoy, di ba? Paupo-upo riyan sa veranda. Patanaw-tanaw sa dalampasigan. Kung may ala palang dalampasigan riyan eh. I was talking about dito sa amin, New Jersey, hindi pala. Las Vegas. Lenny Gache Vargas Asis Balse. Thank you. Maraming salamat. Puso ko sa bayan ko. And dyan sa Middle East, pare ko, ingat tayo riyan, Alberto Urbeta. Ingat tayo riyan sa pangunahing mga balita natin ngayon. In fact, punong-puno tayo ng mga balita ngayon na may kaugnayan sa pagkitil ng buhay ng number 1 na military personnel ng bansa ng Iran. Puso ko sa bayan ko. And then si Marja Raitis, also with us today, ang ating beauty queen dito sa East Coast ng Estados Unidos. Maganda. Happy birthday belated kay Marja Raitis. Okay? Happy birthday to you.
And may you have many, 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 many more birthdays, beautiful birthdays, happy birthdays, prosperous birthdays to come. Puso ko sa bayan ko. Thank you. Ang oras natin mga kapitbahay, it's 15 minutes. Makalipas ang ganap na ika-11 ng gabi, Filipino Standard Time. Ito na. Well, unahin natin itong tungkol dito sa mga kaganapan dyan sa Iraq na kung saan ay naging target ng American forces ang pinakang number 1 military personnel ng bansa ng Iraq. Unahin natin ang voice clip na ito na galing kay President Donald Trump para malaman natin kung ano ang kadahilanan kung bakit niya tinanggal sa panunungkulan ng number 1 na pinuno ng Iran. At ito ay dahilan na rin sa ayon sa mga intelligence reports ay mga bagay na preemptive na ginawa ng Estados Unidos dahilan sa mga balakin nito. The latest of which ay ang pagsalakay ng mga militante under the command ng Iran sa embahada ng Estados Unidos sa bansa ng Iraq. Pakinggan natin ang report na ito. Flawless precision strike that killed the number 1 terrorist anywhere in the world, Qasem Soleimani. Soleimani was plotting imminent and sinister attacks on American diplomats and military personnel, but we caught him in the act and terminated him. Under my leadership, America's policy is unambiguous to terrorists who harm or intend to harm any American. We will find you, we will eliminate you, we will always protect our diplomats, service members, all Americans, and our allies. For years, the Islamic Revolutionary Guard Corps and its ruthless Quds Force under Soleimani's leadership has targeted, injured, and murdered hundreds of American civilians and servicemen. The recent attacks on U.S. targets in Iraq, including rocket strikes that killed an American and injured 4 American servicemen very badly, as well as a violent assault on our embassy in Baghdad, were carried out at the direction of Soleimani. Soleimani made the death of innocent people his sick passion, contributing to terrorist plots as far away as New Delhi and London. Today we remember and honor the victims of Soleimani's many atrocities, and we take comfort in knowing that his reign of terror is over. We're going to pause for one moment to let our Fox stations join us. Perpetrating acts of terror to destabilize the Middle East for the last 20 years. What the United States did yesterday should have been done long ago. A lot of lives would have been saved. Just recently, Soleimani led the brutal repression of protesters in Iran, where more than 1,000 innocent civilians were tortured and killed by their own government. We took action last night to stop a war. We did not take action to start a war. I have deep respect for the Iranian people. They are a remarkable people with an incredible heritage and unlimited potential. We do not seek regime change. However, the Iranian regime's aggression in the region, including the use of proxy fighters to destabilize its neighbors, must end, and it must end now. The future belongs to the people of Iran, those who seek peaceful coexistence and cooperation, not the terrorist warlords who plunder their nation to finance bloodshed abroad. The United States has the best military by far anywhere in the world. We have the best intelligence in the world. If Americans anywhere are threatened, we have all of those targets already fully identified, and I am
ready, and prepared to take whatever action is necessary. And that in particular refers to Iran. Under my leadership, we have destroyed the ISIS territorial caliphate. And recently, American Special Operations Forces killed the terrorist leader known as al-Baghdadi. The world is a safer place without these monsters. America will always pursue the interests of good people, great souls, while seeking peace, harmony, and friendship with all of the nations of the world. Thank you. God bless you. God bless our great military, and God bless the United States of America. Thank you very much. Yan ang tinig ni President Donald Trump ng Estados Unidos sa kanyang address kaugnay ng pag-elimina sa number one military head ng bansa ng Iraq, ng Iran. Yan ay si Qasem Soleimani. Diyan ay eliminated ayon sa kanilang terminology kahapon na ron ng Biyernes ng umaga. Abang ito ay nasa palabas ng paliparan ng Baghdad sa Iraq. Well, sabi ni President Donald Trump, dapat matagal nang inalis ito gawa ng kanyang mga atrocities, mga nagawa niya especially sa mga mamamayan ng Estados Unidos. Marami ng mga napatay, kasama na rito yung Benghazi event na kung saan doon ay napatay ang ambassador ng Amerika. Sa mga pananaliksik na isinagawa ng CIA at iba pang mga bansa na pag-alaman na sa likuran ng pagsalakay ng mga militante doon sa Benghazi panahon ni President Barack Obama at sa pagmanman ni Hillary Clinton ay sinalakay ng mga armado ang naturang embahada. Napatay ang 4 sa ating mga officials ng konsulado. At napagalaman na ang planning nito ay nagbuhat dito kay anong pangalan nito? Qasem Soleimani, ang mismong pamunuan ng Iran military. Hi, Rolly! Napakinggan mo ba yung talumpati ni President Donald Trump? So, Rolly Lakay Gonzalo ng WIZ nanonood sa atin ngayon. Of course, si Irma Faye Nicole Rojas is also with us today. Sabi nga pala ni Sir Gali Munar, Jersey City Film Chamber of Commerce Seminar on Medicare and 2019 Tax Updates for Individual and Business. Yan ay gaganapin doon sa, let me see, gaganapin doon sa Jersey City Hall, Caucus Room. Yan ay alas 6 ng gabi, Enero 10. Anong araw ang 10? Ngayon 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Friday. Okay. January 10 for individuals and business owners. Jersey City Hall, Caucus Room, yan ay nasa 280 Grove Street, dyan sa Jersey City. Yan ay public service natin. Sino mang nais matuto, magkaroon ng malawak na kaalaman about preparations for your 2019 tax. And of course, yung Medicare. Ayon dito kay Sir Gali, ang mga resource speakers dito, siya number 1, adjunct professor ng medical law and ethics, Eastern International College of Jersey City. Yun nga pala ang kanyang company. Professor ito si Sir Gali Diane. Eastern International College of Jersey City. And miyembro ng AARP Speakers Bureau. Ang kanyang topic, Understanding the Basics of Medicare.
Siya ay magsasalita riyan alas 6:30 hanggang alas 7:30 ng gabi. And then of course, ang Council at Large Rolando Lavaro ay isa rin sa mga guest speakers dyan at saka maraming iba pa. Kaya kung kayo po ay interesadong matuto tungkol sa mga 2019 tax preparations ninyo and of course Medicare, alas 6 dyan sa caucus room ng Jersey City. Yan ay January 10, araw ng Biyernes, para po sa kapakanan ng ating mga kababayan sa inyong mga kaalaman. Pakinggan si Pierre Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. Thank you. Ang oras natin mga kapitbahay, 25 minutes makalipas ang alas 11 ng gabi, Philippine Standard Time at alas 10:25. 26 na ngayon. Alas 10:26 naman ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Griselda Almasan is with us today. Grizzy, thank you. Maraming salamat ulit. And of course, si Sir Rolando Lakay Gonzalo, number 1 anchor ng WIZ, ang radyong Tudong Lakas, Metro Manila. Lenny Gache Vargas Ase, sabi niya rito, greetings to my family in San Jose, Mindoro Occidental. My mom Raquel Vargas Balze, my son Lito Balze Lagura, my sister Uena Balze Rebaldo, na head of the Philippine Charity Sweepstakes Office, my nephew Owen Rebaldo and family, and my brother-in-law Julius Rebaldo ng Calibo, Aklan. And of course, my brother, Engineer Willie Balze of California, vacationing in San Jose, Mindoro Occidental. Nakaw! Brinodcast natin ito, Lenny. Sigurado yung mga inaanak doon ni Engineer Willie Balze, na-impormahan na. Na-impormahan na. Salakay! Salakay tayo doon sa San Jose, Mindoro Occidental. Nandiyan si Engineer Willie Balze. Attention mga inaanak. Attention mga inaanak. Nandiyan si Engineer Willie Balze sa inyo. Diyan sa Mindoro, San Jose, Mindoro Occidental. Tama na. Okay. And then si Leone Nepomuceno. Nakaantabay din sa atin, Leone Nepomuceno. Hi, Leone. Welcome to the community. First time kasing makita ko itong pangalan niya rito Leone Nepomuceno. Kaano-ano mo si Willie? Si Willie, kaibigan nating matalik yan Willie Nepomuceno. Okay? Kumusta na lamang dyan sa inyo lahat? Sa mga nakaantabay riyan sa Pinas nating mahal. Mahal natin ang Pilipinas Online, FGS, Web Radio. And speaking of Philippines, nagbabakasyon ngayon riyan ng pamilya ng mga ekipado at saka mga Hornillas. Nandiyan sila sa Pinas ngayon. Si Millie at saka si Lily Equipado. Millie Hornilla at saka Lily Equipado. Matagal-tagal pa sila ngayon riyan. I understand. Abril pa ang balik dito nitong mga kaibigan natin. Ikaw pare ko, Nante Tudio. Welcome back to our show, Nante. Pare, maraming salamat. Filipino Online, FGS, Web Radio. Marami pa tayong mga balita rito. Nais ko lamang ipaalala, especially dyan sa atin sa bansa, sa Pilipinas. May mga, anong tawag niyan? Mga pundits, kung tawagin sa media, ang nagsasabi na ang relasyon ng Amerika at saka ng Pilipinas ay maaring magwakas sa oras na mawala na sa pwesto si President Donald Trump. Gawa ng ang mga nasa pamunuan ngayon ng bansang Pilipinas, ito'y according to the pundits. Hindi ito galing sa akin.
Ayon sa kanila, ang kanilang mga haka-haka ay maaari na ang relasyon ng Pilipinas sa Amerika ay maputol pagkatapos na matapos ang panunungkulan ni President Donald Trump. Ito'y dahilan, number one, na ang pamunuan ng Pilipinas ngayon is more enamored, masyadong in love sa Communist China kaysa sa Amerika. No less than the Foreign Affairs Secretary ay masyado ang pagkiling sa Communist China. And of course, speaking of the President himself, talaga namang hantad. Hantad na ito ay maka-komunistang China. Now, etong pahayag ngayon itong si COCO PIMENTEL ng PDP-LABAN, ito kumbagay kumpirmado and kumpirmasyon na ang Pilipinas is leaning towards Communist China. Maging si COCO PIMENTEL the other day, sabi niya, inaamin ko na ang PDP-LABAN ay merong alliance, merong political and etc. alliance sa Communist China sa pamamagitan ng Communist Party of China. Meron silang hindi lamang mga bulong-bulungan, kundi written alliance between the PDP-LABAN na nasa puder, nasa kapangyarihan ng bansa ngayon at saka ng Communist Party of China. Kaya nga ba't may mga nagtatanong, ito ba ang dahilan kung bakit talamak ngayon ng mga hindi lamang mga produkto na galing sa Communist China, kundi mga mamamayan na galing sa Communist China? Ito ba ang kadahilanan? Marami po ang mga nagtatanong riyan. Ang sabi ni COCO PIMENTEL, it's a free country. Well, of course, kung philosophically, talagang totoo naman Di ba? Libre. Malayang bansa ang Pilipinas. So malaya na makikipag-ugnayan ito kahit kanino. Kaya lamang kung ang ikangay pag-uusapan ay ang kapakanan ng mga mamamayang Pilipino, kailangan timbangin. Mas may kapakanan ba ang mga mamamayang Pilipino kung ang mga ito ay komunista na? Gawa ng uncontrollable influence ng Communist China na pumapasok ngayon diyan sa Pilipinas. Filipino Online, FGS, Web Radio. Tingnan na lamang ninyo, yung mga nasa labor force natin. Mantakay mo, 5 milyon. Ang mga bilang na mga komunistang Chinese na nasa bansa. Sa iba't ibang mga pamamaraan ng pagpasok nito, legal or illegal. Sa nasa labor force ay mahigit 2 milyon. Almost 3 million ang nasa labor force ng Communist China diyan sa Pilipinas. Sa mga contracts na pinapasok ng Pilipinas, the Philippine government, sa Communist China, maliwanag na nandoon na ang mga contractor kailangan ay mga Communist Chinese contractors at ang mga manggagawa rito, majority Communist Chinese workers, labor force. Kaya ito'y konfirmasyon, no less than COCO PIMENTEL is saying na meron silang alliance with the Communist Party of China. Filipino Online, FGS, Web Radio. Kaya siguro maraming mga barko ang dumaraong riyan sa Davao na galing sa Communist China. Natatandaan ninyo, may mga aeroplano riyan na dyan bumababa sa Davao galing sa Communist China. Mga military and civilian ships dumaraong riyan sa Communist China. I mean sa Davao. May mga crate na mga kung ano-anong mga kagamitan na ibinabarian na hindi masyadong naliwanagan kung ano na galing sa Communist China. Filipino Online, FGS, Web Radio. And then tingnan pa ninyo ang Huawei. Hindi si Willie Revillame, Hindi si Wiwi. Huawei. Oo nga, hindi yung Wawawi. Hindi yung Wawawi. Huawei. Huawei. Yan. At saka yung ZTE. Remember Gloria Macapagal Arroyo? Doon sa ZTE?
anomalya, kontrata, kalahati sa ilalim ng lamesa. Yan naman ang practice talaga ng Communist China in all its dealings with other countries in the world. May lagay para madulas ang ayusan. Dyan lamang sa Polynesian region, meron diyang isang, although it is under the supervision ng Australia, pero nakipag-deal sa Communist China sa halagang $1 million. Lahat ng mga deals ng Communist China sa anumang mga bansa involving lagay para mas mabilis. Hindi ko sinasabing dyan sa Pinas, ganun din. Kaya number 1 ngayon ang mga maging illegal products, maging mga karne, maging mga paputok, galing Communist China. Paano nakapapasok itong mga ito? Filipino Online, FGS, Web Radio. Naalala ninyo yung magnetic lifter? Communist China rin yun. Kaya ikangay tayo po ay magmanman. Sabi dito sa Amerika, if you see something, say something. Sabi ni Isko Moreno, ang pinakang masamang nagagawa ng isang tao ay yung manahimik na lamang sa kabilang ng mga nakikita niya. Manahimik na lamang. Jordan Anthony Demagante, dyan sa Australia. Nagpupuyat din si Jordan. Thank you very much, Jordan. Thank you and regards. Happy New Year sa buong pamilya riyan. Jordan Anthony Demagante. I don't know kung nakakaintindi pa si Jordan ng Tagalog. But anyway, Happy New Year. Tsaka si Leone Nepomuceno is with us today. Thank you, Leone. Sabi nga pala ni Lenida Gache Vargas Ases, sabi niya, greetings to my friends in Bacoor, Cavite. Engineer Rolando Brences and family, Andrew Brences, Buddy Brences and family, Delia Brences, Isabel Josefina Brences Doliopac, Jeff Doliopac, Jeng Brences Luistro, and family. Kasama na si Carla Dolopac ng Singapore. Greetings to you all. Online, FGS, Web Radio. Ang ilan sa mga karagdagang balita natin mamaya ng konti, mga kapitbahay. Samantala, bigyan natin ng pansin sandali. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Happy New Year! Sabi ni Sir Attorney Rudy Kasuga ng Baguio City. Sabi niya, Happy New Year, Sir Phil. More power. Thank you, sir. Maraming salamat. The same sa iyo at sa buong pamilya. Buti na lamang, hindi siguro nasa, anong tawag niya, nasa gym si Sir Rudy. Kaya nandirito ngayon. After all those years, hindi ko nakakita ang pangalan. Gawa ng nasa gym time siya pag ganitong oras Rodolfo Kasuga. Regards to buong pamilya, pare ko, sir. Emmanuel Abel, good day, sir. Sabi niya, Happy New Year. And to the family also, and God bless. Yan si Manny Abuel, dyan sa Manitoba, dyan sa Canada. Magaling Manitoba, Canada. Saturday Live. And then si Leopoldo Abad, thank you and welcome to the show, Paul. Maraming salamat. Welcome to our community also. Leopoldo Abad. Ngayon ko naman nakita kasi ang kanyang pangalan
Kaya welcome to our community. Si Secretary of State Mike Pompeo ay nagsabi na si Soleimani at ang Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ay may ginagawa ngayong mga alingas-ngas para mapalawak ang kanilang terror campaign all around the world. Ito ang dahilan kung bakit inilimina ng Estados Unidos si Soleimani. Si Pompeo kamakailan ay nagsabi na si Soleimani ay mapanganib, number one na mapanganib na tao. At ito ay kung ikukumpara ang leadership ng ISIS, si Abu Bakr na al-Baghdadi, ay wala sa kalingkingan ito ng power at lakas militar nitong si Soleimani. Ito ang Deputy Commander ng Popular Mobilization Force, MPF o PMF militia. Kasama si Abu Mahdi al-Muhandis. Ang mga ito ay napatay sa drone attack na isinagawa ng Estados Unidos habang palabas ng Baghdad Airport. Ang dalawang sasakyan ng naturang pinuno ng militar ng bansa ng Iraq. Ng Iran, I should say. Pakinggan natin ang pahayag na ito ni Secretary of State Mike Pompeo. Of government effort directed and led by President Trump. We identified a risk. The President talked about today that Soleimani, the terrorist, was engaged in active plotting. There was an attack that was imminent that could have killed dozens or hundreds of Americans. We found an opportunity and we delivered. We brought all of America's best and brightest together, found an opportunity and took this guy who you described pretty accurately as one of the worst terrorists ever to walk the face of the planet. We took him off the battlefield. We were successful at eliminating the risk that he would ever conduct a terror campaign anywhere in the world again, or that he could put any American at risk one more time. Mr. Secretary, the president said earlier today, Soleimani was plotting imminent, sinister attacks on American diplomats and military personnel, but we caught him in the act and terminated him. We know the U.S. Special Representative for Iran, Brian Hook, also confirmed that. I was listening very closely to your comments yesterday, and I felt you were saying the same thing. How bad was this potential? Yeah, we caught him and we stopped him, and it's a good thing for the world. He was traveling the region when he landed in Baghdad. The travels before that put him in places all around the region which were aimed solely at building out what they were referring to as the big attack. They were aiming to take down significant amounts of Americans that would have undoubtedly killed locals too, Iraqis, Lebanese, Syrians perhaps, people all throughout the region. This was an attack that would have been at some scale. We can't talk much about the details, but suffice it to say the American people can know that the decision that President Trump made to take Qasem Soleimani down saved American lives. Yan ang dinig po ni State Secretary Mike Pompeo. Diyan ay sa interview ng Fox News dito sa New York. Pinaabot po lamang natin yan sa mga kababayan natin para magkaroon tayo ng consolidation of news, magkaroon ng smooth flow ng pag-unawa natin kung bakit nagkaroon ng drone attack ang Estados Unidos sa number one military personality ng bansa ng Iran. Of course, ito po ay binibigyan natin ng pagpapahalaga for one other reason. Yan ay para maipaabot natin sa mga kababayan nating mga Pinoy and then sa leadership ng Pilipinas na mag-isip-isip tayo ng mga ikangay desisyon kung saan tayo dapat kumiling politically sa mga bansang nakapaligid sa atin. Ito pong ginawang ito ng Amerika is a fact, a proof, patunay na ang Amerika can take out anyone, anytime, anywhere in the world kung gugustuhin ito. Anytime, anyone, any place in the world kung talagang gugustuhin ng liderato ng Amerika. Kaya nga ba't sinabi ni President Trump, hindi ito si Barack Obama na nagbigay ng $400 billion sa Iran para lamang to appease
the Ayatollah or the leadership, political leadership of Iran. Ay, hindi itong ganyan. Sabi niya, kailangan it has to put into an end yung mga ganitong uri na mga masasamang relasyon. Kaya ito po ay pinaabot din natin, sabi ko na nga kanina, sa alaminan ito dapat ng mga leader ng bansa sa daigdig, particularly diyan sa Pilipinas. Tayong mga dugong Pilipino everywhere in the world, especially kayo na mga nandyan sa Pinas, tingnan natin maigi kung sino ba ang nagsasamantala sa Pilipinas at sino ang tumutulong diyan sa Pilipinas. Sana ay magbigay ng babala ito. Kung ang Pilipinas dinarayo riyan ng mga illegal galing sa Communist China, anong benepisyo ang nakukuha natin riyan? Aside sa lagay o mga corruption between the two governments. Di ba? Yung Amerika, by the way, I am telling you this, ayon sa masusing pananaliksik natin, naalala ninyo yung Area 51? Naalala ninyo yung Area 51 na yan? Sa kabila ng mga denials ng American government, tuloy ang existence ng Area 51 for one purpose. Military advancement. Naandyan lahat ng mga discoveries, etc., na lingid sa kaalaman ng mga mamamayan. Yan ay tinatawag nating military secret. Ang isa riyan na umuusbong na resulta nito ay yung tinatawag na Space Force ng Amerika. Space Force. Ano itong Space Force na ito? Yan ang kapabilidad ng Amerika na maglunsad ng gera sa himpapawid. Hindi na natin kailangan yung mga atomic bomb ng Hiroshima at Nagasaki. Hindi na kailangan para padapain ang isang bansa. Sa magitan ng Space Force ng computer, precision targeting. Ika nga. Kagaya ng ginawa dito kay Soleimani, kung ano man pangalan nito, hindi ko maalala eh. Anong pangalan nga nito? Qasem Soleimani. Okay. Yung kagaya niyan. Kaya yung mga kababayan natin riyan sa Pinas, 72% ng mga mamamayang Pilipino still admire and prefer the United States than Communist China. Yung Communist China, kasama na dito si Pimentel, kabilang siya sa 12%. Saan tayo? Doon sa mga nagpapadala sa atin riyan ng mga illegal na sumisip-sip na yaman ng Pilipinas o doon sa tumutulong sa Pilipinas. Nagtatanong po naman tayo, gawa ng malayo man tayo sa bansa, ang puso natin naandyan pa rin. Saturday Live! Zenio Rivera, have a good day, Furel. Please give my love to all na lang and God bless. Sorry, cannot watch anymore. My eyes is very sleepy. Okay, thank you. Alas 2:48 na nga naman dyan So, Australia, Lenida Garche Vargas Asis Balse. Greetings to my friends in Libmanan, Camarines Sur, Dr. Agnes Burinzes, Manieto Jimenez, Atenini, and Nong Jimenez and family. Sabi yan ni Lenida Garche Vargas Asis Balse. Another airstrike, by the way, baka hindi pa po natin alam, pagkatapos ng airstrike na kumitil ng buhay ni Qasem Soleimani, ay napaulat na isa na namang bomba, isa na namang drone attack ang inilunsad. Bagaman ito ay hindi kinumpirma ng Amerika na galing sa kanya, pero alam ng Amerika. So pakinggan natin si Liza Vizara ng Fox News tungkol dito sa bagay na ito. Kasama na rito ang may 3,000 US soldiers na ngayon ay pinapupunta na dyan sa Iraq para bigyan ng reinforcement yung mga kababayan o mga sundalong Amerikano dyan sa naturang bansa.
Pakinggan natin ang report na ito. I'm Lisa Lacera, Fox News. Another airstrike near Baghdad, according to an Iraqi official, killing 5 members of the Iran-backed militia in 2 vehicles. This coming one day after a drone strike near the Baghdad airport killed Iranian General Qasem Soleimani. The head of the Al-Quds Force, some people say the second most powerful man in Iran and the man responsible for so many hundreds of US deaths. He was killed leaving Baghdad airport early this morning, having flown in from Lebanon. A US Reaper drone was waiting to take him out, and alongside him, the man who was in charge of the storming of the US embassy. 5 others also killed there. People are saying now that this strike may really severely strain US-Iraqi relations. And in fact, the Iraqi Prime Minister spoke out earlier today and didn't mince his words. He said he condemned the targeting killing as a violation of the terms which underpin the US troop presence in this country. Fox's Benjamin Hall in Amman, Jordan. About 3,000 U.S. troops on their way to the region. An Army brigade from the 82nd Airborne Division put on alert Friday will be deploying to Kuwait in the coming days, according to Pentagon officials. A battalion of some 750 paratroopers from the 82nd already arrived in Kuwait earlier this week. Fox's Lucas Tomlinson at the Pentagon. America is listening to Fox News. Thank you very much, Liza Bezara. Ng Fox News, yan ay may kaugnayan dito sa panibagong drone attack na nilunsad. Kung yan ay ginawa ng Amerika, we'll still have to confirm it. But it's definite. Ang balita ay definido. Merong second drone attack na isinagawa doon sa Baghdad. Yan ayon sa report ni Liza Bezara. And not only that, may additional 3,000 troops ang inilipad ng Estados Unidos patungo doon sa bansa ng Iraq. Alala natin yan kay Sir Joseph Bartlett Bunaw dyan sa California. Thank you, sir. Maraming salamat. Maraming salamat dyan sa pag-alalay sa atin. Naalala ko tuloy, baka may mga nakakaligtan ako dito sa blackboard. Attorney Rudy Casuga is there with us. Nerissa Piscos is also with us. Manny Emmanuel Abuel dyan sa Monitova is with us today. And then Ningning Salvo. Hindi ko pa napabanggit ito eh. Ningning Salvo na dyan nakaantabay sa atin. Thank you very much, Ningning. And Joanne Villabrosa Sanggalang. Ito'y maganda. Pamangking ko na ito sa, actually not in blood, kundi dahilan sa, anong tawag niyan, yung panig nito ay doon sa panig ng aking ate na asawa ng aking kapatid. Okay. Lahiyaan ay si Joanne Villabrosa Sanggalang. Thank you. Thanks for the company and welcome to our show. First time kasing makaagapay natin ngayon. Etong si Joanne Villabrosa Sanggalang. Siguro sa California ito ngayon siya. Gawa ng si Willie ay from California. Magkakapatid, magpipinsan ito eh. And then si Jacqueline Mertalia is also with us today. Thank you, Jackie. At saka si Melody Simbulan Alforte. Okay, first time ko rin nakita itong pangalan na ito ni Melody Simbulan Alforte. And I guess this is from Manila, kung ako'y hindi nagkakamali. Melody Simbulan Alforte, welcome to the community. And then si Jojo Patinio Salvo. Another brand new name sa ating palatuntunan. Thank you. Welcome to the show. Yan kay Jojo Patinio Salvo. First time na ika nga'y makadaupang palad natin dito. As well as Tony Suvega. Tony Suvega. Thank you very much, Ton. Maraming salamat sa inyong lahat. At sana ituloy-tuloy tayo nagkakaulayaw tuwing araw ng Sabado para nababati ko naman kayo at nagkakaroon tayo ng huntahan. I'm Lisa Lacera. Oops, hindi na. Vizara. Meron pa, alam ko meron ka pa. Ito'y may kaugnayan, by the way, dito sa Australian Prime Minister. Nais kong palutangin na rin ito sa kapakanan ng ating mga kababayan. May kaugnayan dito sa mga balita involving the Australian Prime Minister na nananawagan ng 300 mga reservists sa kanilang bansa na tulungan na maapula ang sunog
na ngayon ay lumalaganap sa iba't ibang panig ng Australia. Ito'y nabibilang na ang 3 mga estado, 3 states of Australia, under fire sa mga sunog, wildfires, na patuloy na naglalagablab at lumalaganap sa kabuuan ng isla ng Australia. Hindi lamang yan, kaagapay pa rin ito sa balita ni Liza Vizcara ay ang teenager na napatay ng 4 na mga lalaki. Habang ito ay ang driver ay lasing. And then California residents, pakinggan po ninyo ito reaction dahilan sa mga batas na may kaugnayan sa water consumption ng ating mga kababayan dyan sa California. Kaya yung mga naan dyan, mga anong tawag niyan, mga kaagapay na yan, sina Joe Bartlett Bunau and company dyan sa Australia. Pakinggan natin itong balita. The Australian Prime Minister calls up 3,000 reservists as fire threats escalate in 3 states. The man once known as the affluenza teen may be off the hook after an arrest over a probation violation. Ethan Couch is serving his 10-year probation sentence after he killed 4 people while drunk driving back in 2013. The then 16-year-old was let off with a lighter sentence because a psychologist told the court he suffered from affluenza. That meant his wealthy upbringing caused his irresponsibility. Well, he was arrested on a probation violation that he tested positive for marijuana. The Tarrant County District Attorney's Office says he'll now be released because of questions about that test. Apparently, the patch he wears to monitor it gave a weak positive result. That could mean it was set off by CBD oil, which is legal. Further testing will be conducted. John Saucier, Fox News. California residents giving mixed reactions to a new water use rule. A year and a half ago, after years of severe drought, California's then Governor Jerry Brown signed 2 water efficiency bills. And a news outlet told people that meant in 2020, some residents wouldn't be able to shower and do laundry in the same day. And they could be fined if they used more than 55 gallons of water per person per day. But the State Department of Water Resources says no, that is not true, that individual water districts or agencies have to have new efficiency standards in place by mid-2022. And those agencies are to calculate a goal with an indoor water use standard of 55 gallons per person per day. Water agencies could be fined if they exceed the amount they said they'd use. Jessica Rosenthal, Fox News. The California Democratic Party announcing it's reached settlements in a trio of lawsuits that claim its former chair engaged in a pattern of misconduct, discrimination, and unwanted sexual advances. A statement released by the party did not acknowledge any specific wrongdoing by Eric Bauman, but said the party reached equitable settlements. I'm Lisa Lacera. This is Fox News. Thank you very much, Liza Vizcara ng Fox News. Maraming salamat. Yan ang ilan sa mga shorties, mga maliiksi na mga balita nating kinalap sa iba't ibang panig ng Estados Unidos. Ika ngay sa pag-asa nating ito ay maaaring may koneksyon, mahalaga o importante sa mga mamamayan ng ating mga dugong Pilipino. Okay. Hi kay Eve Salvo. Sino kayang nanonood dyan sa akin? Ang aking daughter-in-law o ang aking mga apo? Eve Salvo is watching us today. Thank you. Galing dyan sa Jan. Jan. Dan, it's you. Hi, Dan. Thank you very much for the company. Maraming salamat. And of course, kay City Assessor ng Jersey City and Madam Maria Lourdes Tolosa. Okay. Nanonood din sa atin ngayon riyan. Thank you very much for the company. Joseph Bartlett Bunau, thank you too. Apektado ba tayo ng tubig riyan na ibinalita natin? And then, of course, ang aking anak na bunsoy, Francis May, is still with us today. And then, Ningning Salvo is with us. Tony Suvega is also with us today. Jojo, Jojo Patinio Salvo is also with us today. Kasama na si Melody Santulan Alforte. Last news natin may kaugnayan dito sa drone attack na inilunsad ng Amerika laban sa #1 military personality ng Iran. Reaction ni Senator Rich. Ayon sa kanya, ang US strike na ito na isinagawa
sa Iranian military leader sa Baghdad airstrip na pumatay sa leader ng Quds Force Qasem Soleimani. Ayon sa Foreign Relations Committee Chair James Rich, ito'y naaayon lamang. Dapat ito ay matagal na isinagawa. Kung naisagawa ito noong panahon pa ng mga nakalipas na administrasyon, ayon sa kanya, ay hindi na sana nakitil pa ang buhay ng maraming mga nasa pamunuan ng militare. Nasa pamunuan ng Estados Unidos. Ito ang interview ni, anong pangalan nito, ni Martha McCallum ng Fox News dito kay Senator Rich. Who was briefed by the Trump administration a short time ago on this strike. Senator Rich, good to see you tonight. Thank you very much, Chairman, for being here. Thanks for having me, Mike. So do you know anything more about this attack that we mentioned at the very top of the show, which, as I said, the developments and news is just coming in. It looks like there's been yet another attack on vehicles holding some of these Iranian officials. You know, Martha, I do. I'm really not comfortable until they actually declassify what they're going to declassify to comment on it. The news came was released about 24 minutes ago. The actual attack took place about an hour and 45 minutes ago. But understand that they have been been escalating this for a long time. That's clear. I mean, we pointed that out with just the reminder at the top of the show of the escalating attacks that have happened on oil interests of our allies and then on an American citizen and on the U.S. Embassy. It makes it pretty hard to understand how you could not have some sort of retaliation. But let me just go back and ask you one more question about these attacks, the additional attacks that we're seeing tonight, because what we've heard is that there were plans underway to attack U.S. interests, and that's what prompted the hit on Soleimani that killed him last night at the Baghdad airport. So the question was, you know, who replaces him? Are the attacks still going to be carried out or even escalated in response to his death? So the attacks that we just saw about an hour and 40 minutes or so ago, were they aimed at some of these individuals who may have continued to carry out these attacks? You know, Martha, again, I've been briefed on this, but I don't want to be the one that releases this. I think the question of the declassification of how this came about really should be with the president and with the National Security Council. Just one last question on it. Do you think that makes our Americans safer because of this second attack? I don't think there's any question about that. Look, it doesn't take a lot of imagination when we watch what's unfolded over the last 24 hours to understand how this is how they're going to pursue this to continue to make Americans safer in the job that they have to do overseas. So, you know, I just want to hit on a little bit of what was in the introduction with regard to the reaction in some media circles to what happened. And I thought it was pretty striking to hear Jonathan Alter say, tour helicopter has been found in Hawaii. What's your reaction to that? Well, Martha, you know, you operate in the same bubble I do back there. I mean, the hate and the vitriol amongst most of the Democrats, and for that matter, some, not all of the national media, there's no bounds to this. I mean, they are deranged when it comes to the president and can't give him credit for anything. A good example of that's the economy. I mean, we're coming off the best year in 50 years, and you never hear them acknowledge that President Trump has given this to the American people. But, you know, I know you said back in June that the president considered an attack after the attack on the Saudi oil facilities and that he agonized over that. So the suggestion, I think, here, you know, that it's the right act, wrong president, is that he won't be able to do what's necessary next, or that he doesn't have a strategy for what happens next. So just a quick thought before I let you go on that. Sure. Look, there is a very, very clear strategy of going forward. This message is a clear message to Iran that this escalation that they're doing, perhaps on the belief that America is weak, perhaps on the belief that this president is weak, simply because he took what I considered very reasonable forbearance on some of the things that have happened previously. The Iranians have been mistaken. They miscalculated, as they're notorious for doing.
And one would hope they'll step back, take a breath, and realize that if they escalate, they're going to be very, very sorry if they do that. Well, the president and the Secretary of State both said that this was not designed to create war or to escalate war, but to mitigate what's going on between our countries. Thank you very much, Chairman Risch. Very good to have you here tonight. Thank you, Martha. sir. Thank you for having me. Saturday Live! Saturday Live! WFGS broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Oras natin ay 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng hating gabi Philippine Time. Alas 11:06 naman ng tanghali Eastern Standard Time, USA. Diyan sa California ay ganap ng alas 8:06 ng umaga. Gising ba, Lenny, itong mga binabati natin na ito? Gising mo. Sabihin mo, binabati natin sina Vice Mayor John Enero and family ng Kapalonga, Camarines Norte. Sabihin mo rin na gising na dyan sa Las Vegas itong mga kaibigan natin, yung Camarines Norte Association ng Las Vegas International. Paabot natin sa kanila. Sabihin mo, Lenny, na binabati natin itong mga ito. Ano ha? And then yung mga kaibigan natin, ex-mayor na si Tito Sante Sarion, ex-vice mayor Cursini Sarion, and family ng Daet, Camarines Norte. Siguruhin natin na papakinggan niya yung bati mo. Lenida Garche Vargas Asis Balse. Okay. Ngayon naman mga kapitbahay, ang tunghayan natin ay itong mga pangunahing mga balita natin na may mga kaugnayan naman sa atin sa bansa, dyan sa Pinas. Breaking news! Ito na! Ang mga balitang ito ay halos kaagapay kung hindi man nauuna natin na ipinagkakaloob sa ating mga kababayan sa lalo tigit yung mga naandyan nating mga kadugo sa iba't ibang panig ng daigdig. Of course, ang mga balitang ito ay tinagurian natin na mga breaking news sabagat ito ay kaalinsabay kung hindi man nauuna tayo sa mga balita galing dyan mismo sa Metro Manila area o kaya Luzon, Visayas and Mindanao. Gaya nitong unang balita natin, ito po ay sinadya nating unahin gawa ng in 6 days time, yan ay sa Enero Agis. Actually, hindi Agis, 9. Yan sa Enero 9, araw ng Webes. Magkakaroon ng traslasyon ng Black Nazarene dyan sa Quiapo, Maynila. Ano ha? Black Nazarene dyan sa Quiapo, Maynila. Kaya yung ating pulisya riyan na nasasakop ang Quiapo area, I think Presinto at 3, kung ako'y hindi nagkakamali. Ang mga ito at kaagapay na ang National Capital Region Police ay inihahanda na ang 11,000 na mga pulis na itutoka contribution galing sa iba't ibang mga presinto ng Metro Manila area para alalayan yung mga devotees ng Black Nazarene ng Quiapo. 11,000 strong police.
Yan ay aalalay dyan, courtesy ng National Capital Region Police. Sa magitan ng pamunuan nito, Acting Police Brigadier General Debold Sinyas. 1,500 pulis ang isasama mismo sa naturang prosesyon habang 10,000 naman ang itutoka sa palibot ng mga ruta na dadaanan ng naturang traslasyon na gaganapin sa Enero 9, araw ng Webes, mulang Quirino Grandstand. Baka hindi pa po kayo nakakaalam tungkol dito. The night or the day before, ang Black Nazarene ay dinadala sa Quirino Grandstand. Doon sa Quirino Grandstand ay paglalamayan ito. Merong misa ng hapon, gabi, ng Miyerkules, and then may novena overnight hanggang sa Webes ng umaga. Sa umaga, ang Black Nazarene galing sa Quirino Grandstand ay ibabalik sa Quiapo Church. Yan ay gagamitan ng tinatawag na traslasyon. Sa lupa. Hindi kagaya ng Our Lady of Peña Francis Anaga na dalawa roon. May traslasyon. Yan ay before the 9-day novena galing sa Basilica patungo sa Peña Francia Cathedral o kaya Naga Cathedral. And then pag Sabado o Biyernes, Sabado, ginagawa naman yung fluvial yaan sa tubig. Ngayon, dito sa Maynila ay traslasyon lamang para sa Black Nazarene. Ngayon, pakinggan po ninyo sapagat may mga pagbabago na gaganapin sa Enero 9. Bagaman sinabi ng pare ng Kora Parroco ng Quiapo, pwede pa rin kayong magtapon ng mga damit, ng mga tuwalya para ipunas sa Black Nazarene, pero panawagan ng pulis, panawagan ni Mr. Sinyas, ni General Sinyas, na kung maaari yung mga tao sapagat ito'y procession, huwag kayo sa unahan. Sa likuran dapat sumunod na lamang sa karo ng Black Nazarene. Okay? So, yan ay maliwanag kapitbahay. Tingnan natin, pakinggan ninyo itong ulat na ito ni Bianca Dava ng ABS-CBN para mas maliwanag kung paano natin susubaybayan at tutugay-gayan ang traslasyon ng Black Nazarene ng Quiapo, Manila sa Enero 9. Hilahan at sakit ito ang nais iwasan ng mga otoridad at ng simbahan sa traslasyon ng itim na Nazareno ngayong taon. Kaya ilang bagong seguridad ang ipatutupad ng NCRPO sa January 9. Kagaya ng ginawa sa Thanksgiving procession ng Black Nazarene, ipapakalat ang mga pulis sa magkabilang gilid ng ruta ng traslasyon. Papayagan pa rin ang pagsampa ng mga deboto sa andas, pero sa likod na bahagi na lang. Ang procession, sumunod ka sa likod. Huwag ka gumitna, yun yung ipoprotect namin para mas malinis po siya. Pwede po sumampa, pwede po magpahid, magpunas, sa likod lang po sila. Sa Ayala Bridge, maglalagay din ng barbed wire sa mga beam para maiwasan ang pag-akyat at pagtalon ng mga deboto. Baka mamaya madisgrasya pa, marami pang masaktan. Maglalagay naman ang MMDA ng mga container van sa ilang kalsadang hindi dadaanan ng andas. 1,000 tauhan at volunteers ang i-deploy ng MMDA para tumulong. Meron po kaming mga personnel mula sa MPCG para magwalis at magligpit ng kalat. No? Meron din po tayong mga rescue personnel on standby. Nananawagan ang pamunuan ng Quiapo Church sa mga debotong may sakit, buntis at bata na wag nang sumali sa traslasyon at magtungo na lang sa mga prayer station. Nagpaalala rin ang simbahan na wag magdala ng matutulis na bagay na maaaring makasakit pa sa iba. Sa barbecue stick, kung pwede po ay no vendor strictly. Ngayong alas 7 ng gabi, nakatakdang basbasan ang mga istandarte o mga banner na ipoprosesyon ng mga deboto. Bianca Dava, ABS-CBN News. Thank you very much, Bianca. Maraming salamat. So napakinggan ninyo, paalala po ito, kayong mga nandyan sa Metro Manila at kayong mga nasa ibayong dagat na nais na masaksihan. Dinarayo po itong Black Nazarene, especially yung kanyang traslasyon every January ng mga dugong Pilipino at mga dugong banyaga. Dinarayo ito.
Ito internationally known na procession ng Black Nazarene dyan sa Quiapo. Naalala ko tuloy, kung kayo ay galing dyan sa Seattle, Washington, nais ninyong makipag-devoto, anong tawag niyo, makipagdasal o kaya magsakripisyo sa Black Nazarene, ang Philippine Airlines ay meron ng direct flight from Seattle, Washington patungo po ng Manila. Direct flight na ito. Yung mga nandirito sa East Coast using John F. Kennedy, matagal nang meron tayo. Last year pa, I think October, kaya September of last year, na merong direct flight na from John F. Kennedy to Manila. Manila, hindi po Clark. Ngayon, diyan sa Seattle sa Washington, meron na ring direct flight from Seattle, Washington, patungo ng Maynila. Of course, diyan sa California, matagal na. Sa California, San Francisco o kaya sa iba pang mga aeropuerto ng California to Manila, meron ng direct flight ang PAL, ang Philippine Airlines. Ngayon, sa Seattle, Washington will be starting this January. Direct flight from Seattle to Manila. Okay? And then sa Mayo, magkakaroon na rin ng direct flight simulang Los Angeles patungo ng Cebu. Patungo ng Cebu. Yan ay sa buwan ng Mayo, direct flight. Hindi na kayo kailangan pambumaba kung saan-saan. Direct flight from California, from Los Angeles to Cebu. Yan ay starting May. Yan ang ating paalala para sa mga kapatid natin, mga kaibigan, ay kangay paglilingkod natin sa bayan buhat sa Philippine Airlines. Pakinggan si Pierel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. And by the way, paalala po ito ng Philippine government, especially ng Foreign Affairs Department of Foreign Affairs, binibigyan ng babala ang mga mamamayan nating mga Pilipino saan man kayo dako ng daigdig ng drone at kung nais ninyo na mamasyal ng Iraq o kaya may trabaho dun sa Iraq. Paalala po lamang ang Department of Foreign Affairs ay nagbigay ng babala sa mga Pilipino na babiyahe patungo ng Iraq na mag-ingat na lamang. Ang statement na pinalabas ng Department of Foreign Affairs ay inaabisuhan ng mga Pilipino na nandoon na sa Iraq na makipag-coordinate sa Philippine Embassy sa Iraq. Kung sila ay may mga employments na nakatalaga sa kanila o kaya sila ay nandiyan na o kaya sila ay nagbabalak umalis, makipag-ugnayan sa Philippine Embassy doon sa Iraq. Ang mga Pilipino ay maaari po makipag-ugnayan sa Baghdad. Ang telephone number nito ay pakinggan ninyong maigi, 964. Yan ang area code. Baghdad sa Iraq, 964-781-606-6822. Ulitin natin. 964-781-606-6822. O kaya 964-751-616-7838. 616-7838. Yan ang mga linya na pwedeng matawagan ninyo kung nais ninyo makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas diyan sa bansa ng Iraq. Pakinggan si Pierel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. At biyahin na rin lang ang ating pinag-uusapan, mga kapitbahay. Paglilingkod natin sa bayan. Public Service. Nais ko lamang ipaabot dun sa mga nais maglamyarda sa Pilipinas, especially kung kayo may mga nakareserba ng ticket sa Philippine Airlines
Kung kayo ay nais na pumunta ng lugar ng SIARGAO, hindi Surigao, ang SIARGAO ay iba sa Surigao. Lenny Agulos Manzano Levin. Baka balak mo, Lenny, na pumunta ng Pilipinas, ano? At maglamyar na dyan sa SIARGAO. Ito ang ating surfing capital of the Philippines, ang SIARGAO. Ngayon, ipinaalala po namin, dyan sa SIARGAO ay meron pong isa riyan na lugar na dinadalaw ng mga turista natin. Yan ay tinatawag nilang Sugba Lagoon. Dyan sa SIARGAO, ang naturang lugar ay sarado po ngayon sa mga turista sa loob ng 1 buwan starting January 10, Friday. Okay? Kaya kayong mga kadugong Pilipino natin, especially kung kayo ay mga galing pa sa ibang mga bansa, kagaya ng Amerika, at nais ninyong maglamyerda sa Pilipinas, habang tinatanggap pa yung mga pasaporte na hindi Philippines issued, ano? Baka po yung ating itinerary, kasama riyan yung Sugba Lagoon sa SIARGAO. Bilis-bilisan natin sapagkat 1 month starting January 10 ay isasara ang Sugba Lagoon dyan sa SIARGAO. The reason, lilinisin muna ito. Gawa ng maraming mga salaula riyan ang hindi nakikipagkoopera at hindi nililinis ang kanilang mga dumi. Public Service. Paalala natin yan. Naalala ko tuloy yung, anong tawag yan? Yung Divisoria. Alala ko yung Divisoria. At iba pang mga lugar dyan sa Metro Manila, hindi lamang sa lungsod ng Maynila. Naalala ko ang araw-araw na sandamukal na mga vloggers na aking sinusuyod everyday, religiously, everyday, sinusuyod natin lahat ng mga vloggers na ito para malaman natin sabagat sa magitan lamang ng mga vloggers na ito, nakikita ko ang mga raw materials, yung mga unedited na mga footages ng kanilang mga video, saan man ko gustong i-survey ang lugar. Kaya marami tayong mga kaibigan na riyan, sina Dadako, sina Manreal, at saka kung sino-sino pa, may mga babae pa, hindi ko mahalala mga pangalan. But napakarami tayong mga kaibigan na riyan, headed by Julius, ang ating PRO ni Isko Moreno. Naalala ko tuloy, kaya't ako'y nakikipaghuntahan sa kanila. Sabi ko, alam mo, naaawa na ako dito sa mga miyembro ng DPS, ang Department of Public Services. Naaawa na ako dito sa mga miyembro ng Hawkers of Manila. Iyan ang mga nagbabantay sa mga illegal at mga vendors, legal at illegal. Naaawa na ako sa mga nasa engineering. Higit sa lahat, naaawa ako sa mga taxpayers ng Maynila sa ginagastos ng lungsod para lamang ipadala roon yung mga bumbero, yung mga truck, para linisin ang Divisoria. Araw-araw na ginawa ng Diyos. Simulang 4:00 ng madaling araw. Ipinadala na ng engineering doon ng DPS yung kanilang mga truck. 4-5 truck. Dadalhin 4:00 ng madaling araw doon sa Divisoria, sa kahabaan ng Recto. At mga karatig na mga side streets, Ilaya, etc. Soler, yan. Dadalhin na roon yung mga truck ng lungsod ng Maynila. At saka mga loaders, mga heavy equipment ito, pare ko. Araw-araw yan na ginagawa ng Diyos. Kasama na ang may 100 na mga miyembro ng DPS, Department of Public Services. Every morning na ginagawa ng Diyos. Pagkatapos na itambak sa mga garbage truck yung mga basura using the loaders, heavy equipment, nandiyan na yung mga bumbero, i-host na yung kalsada, yung kahabaan ng Claro Emerecto.
sa Divisoria. Naandyan na yung mga magwawalis para linisin. Mantakan mo, araw-araw na ginagawa yan ng lungsod ng Maynila. Isipin ninyo ang budget na inilalaan dyan, taxpayers' money. Ano ang dahilan ng lahat ng ito? Mga vendors kapitbahay. Wala tayong masamang tinapay dito sa mga vendors na ito. We are just trying to be practical. Illegal, killegal ng mga vendors, hindi dapat sa kalsada. Kaya meron tayong mga super malls dyan sa Divisoria area. Sandamuka lang mga malls natin dyan sa Divisoria. Siyamang mga malalaki. Naandyan yung Tutuban Mall. 3 yan na mga malalaki na nakapalibot sa Tutuban Station ng PNR. Naandyan ang 999 doon sa May Soler. Naandyan yung 169, 168. Naandyan ang Super China Mall. Napakarami na mga mall dyan. Ang mga tinda po nito ay parehong-pareho ng mga tinda ng mga illegal vendors sa mga kalsada. So asan ang fairness natin dito, City of Manila? Nasa saan ang pagkakapantay-pantay? Yung mga nasa mall, nagbabayad po yan ng kanilang renta sa space. Nagbabayad dyan ng tax. Nagbabayad dyan ng ilaw. Nagbabayad ng kuryente. Ang paninda nito, ininanakaw ng mga tindero sa mga kalsada. Sa kalsada, etneb-etneb, 20 sa umaga, 20 sa hapon. Ang karamihan pa dyan, hindi nakukolektahan eh. Yeah, 60-70% ng mga vendor sa kalsada, hindi nakukolektahan ng etneb-etneb. Especially yung madaling araw. Pero malaki ang gastos ng lungsod ng Maynila sa mga kalsada nito, sa paglilinis lamang. Kaya sabi ko na nga sa mga kaulayaw natin kay Julius, sa tanggapan ni Mayor Isko Moreno, sabi ko, alam mo, let's be fair sa mga may-ari ng mga malls na ito. I mean, sa mga vendors ng mga malls. Nagbabayad sila eh. At saka sila ay may counter na salapi na ipinagkakaloob sa gobyerno in forms of taxes. Itong mga vendors wala eh. Ninanakaw nito yung mga kliyente ng mga tiyangge sa loob ng mga malls na ito. Hanggang kailan magigising ang lungsod ng Maynila? Parating natin ito, mga pare ko, Gani Oro. Yung mga kapatid ko sa hanabuhay dyan sa Maynila, sa broadcast, Gani Oro. Si Edwin Eusebio, parang Benji Alejandro ng DGWB. Parang Rolly Lakay Gonzalo ng IZ. Ay parating natin ito at kangay magkatulong-tulong tayo na ipaabot kay Mayor Isko. By the way, this is not only limited to Manila. The same is true with all other Metro Manila cities. Yung mga kalsada madungis ng masyado, napakaingay pa sa kalsada, ninanakaw pa nito, pinapatay ang mga lehitimong mga establishmento. Naalala ko tuloy yung Karyedo nung araw 1960s, 1970s. Ang Karyedo, malinis ang mga kalsada, mga disente yung mga bazaars, department stores, butika, national bookstore, etc., etc., etc. Mga theaters na nagagandahan, Cinerama, Galaxy, Odeon, nagagandahan, malilinis. Wala ka makitang mga sidewalk vendors na naglipa na sa kalsada. Ngayon, dahilan sa dekadang pagkakapabaya, 30 years, 40 years na pinabayaan ng mga vendors na ito sa kalsada dyan sa Metro Manila. Na ngayon, nakala mo sila na ang may mga kapangyarihan riyan. 40 taon na napabayaan ito ng mga vendors na ito na ngayon, akala nila sila ay entitled dyan sa mga kalsada sa Metro Manila area. Pagkatapos ngayong ipinairal pa ang disiplina, sila ngayon ang mga maiingay. Maniwala kayo, Joseph Salvo. Hindi ba pare ko? Taga-riyan ka ba sa Metro Manila o saan? Sila pa ang mga, sabi ko na nga, alaho tayong masamang tinapay
dito sa mga vendors na ito. Sila ay wag niyong sabihin mga mahihirap. Nako, hindi. Milyonaryong mga ito ba? Nakakapagbayad ba sila ng 35,000 na right? 350,000. Right lamang yan. At saka 150 a day para sa mga organizers. Juan, Saturday Live. Marami tayong mga napapansin diyan sa Metro Manila. Gawa nito mga kaibigan natin, mga vloggers eh. Tingnan na lang ninyo yung reclamation o kaya pagbawi ng lungsod sa mga sidewalk na mga kalsada. Yung iba, okay lang. Walang reklamo. Okay, balik natin yung 1 meter o kaya 2 meters o kaya 3 meters. Depende sa classification ng kalsada. Yung mga mabuhay lane, sabi nila, 3 meters yun hanggang 4 meters wide. Ang problema, ang ipinaiiral, especially, General Sukat. Paalala ko lang, sana isunod itong kampanya ng Metro Manila. Ipinaiiral nila, isusukat nila yung sidewalk, kunyari 1 meter, o kaya 2 meters, o kaya 3 meters, isusukat nila ito. Pare ko, bawasan mo na yung bakod mo, 3 meters ito 3 meters. Ang hindi nila iniintindi, yung taas. Ang ownership po ng property should be horizontal and vertical. Nasa real estate tayo ng 25 years. Ownership ng property ay horizontal at saka vertical. Hindi po ito leaning o nakatagilid. Sa Metro Manila, napapansin ko mga bahay, susukatin yung ibaba. Para ko, 2 meters itong easement mo. Galing dito sa gutter, which is correct. Okay? 2 meters. Easement. Ipaiiral yan. Pero yung bahay, nakatunghaw na sa kalsada. Gawa ng yung bakod niyang vertical, yung second floor, dinagdagan uli. Nakausli sa kalsada. Ang ownership po ng property, hindi pwedeng paikis-ikis di ba? Vertical, horizontal. Vertical, width, and length. Susukatin natin yan. Ngayon, ano namang sakop ng lupa ninyong yan, ang ownership yan hanggang, in general, hanggang sa pinakang sulok ng ilalim ng daigdig. To the core. To the core of the earth. Yan ang general sukat ng ownership ng property. Ngayon, pataas, unlimited din, pero depende sa mga zoning, sa mga batas ng lungsod, ng syudad, ng estado, ng bansa. Kung sinabi ng bansa na ang ownership nyo sa taas, gawa ng danger sa space or whatever, kaya rights ng mga eroplano, hanggang 200 feet lang kayo pataas. Actually, sa Britain is 1,000 feet. Sa America, I think is also 1,000 feet above ang ownership mo. Anything more than that is illegal. Sa mga bansa, depende sa rights o kaya sa zoning at saka sa local laws ng naturang lugar, pataas. Pero definitely, yan ay vertical boundaries. Hindi po 45 degrees leaning towards another property. Sa Maynila, nakakita ko property nila pataas, pagdating sa second floor, nakausli na sa kalsada. Kaya yung mga kaibigan ko riyan sa real estate sa Manila, sa Metro Manila, sabi ko sa kanila, pare ko, alam mo, Mare, marami tayong kaibigan riyan Tingnan ninyong maiga, sana punahin ninyo at makapag-ugnayan kayo sa mga city, especially if there is a development of real estate in the area na hawak ninyo, i-emphasize ninyo yung kahalagahan ng ownership, boundaries, vertical, horizontal. Ganyan. Saturday Live. Pag-uusapan po natin yan, gawa ng sabi ko na kanina. Napapag-uusapan natin itong mga nangyayari dyan sa Metro Manila. Saludo ako, by the way, kay Mayor Isko Moreno. Gawa ng dahilan sa kanya ay, kumbaga, nabulabog ang national government.
starting sa cleanliness na unang ipinairal diyan sa lungsod ng Maynila. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much sa ating multi-awardee na songwriter, singer, composer. Alang iba kundi si Archie D. Paul ng Phil-Am Group. Oh, sayang. Ano ito? 63. Mga nakaantabay daw sa atin sa Phil-Am Group. Thank you. Maraming salamat, Paul. Thank you very much for the endorsement. Joseph Salvo is also with us today. Masilip ko sandali itong ating mga nandirito sa blackboard. Again, si Didi Tolosa is with us today. At saka si Sir Ed Tolosa, kumpadre, kumare. Thank you. Maraming salamat. And then si Attorney Rudy Kasuga still with us today. Thank you very much, Attorney. Regards na lamang kay Manay. At saka Nerissa Piscos. Si Nerissa ay tiga DW, let me see, Nerissa DWBL. Nerissa Piscos. Ang kanyang programa riyan ay Happy Morning Show dyan sa WBL. And then si Joseph Barlet Buno, pare ko, sir. Thank you. Patuloy na nag-antabay sa atin ang ating kaibigan. Ningning Salvo is also with us. Hindi ko nahabol yung isa. Hindi ko nahabol. Hindi ko nahabol. Si Paul Bersosa pa rin pala. Message to you, friends. Okay, thank you. Thanks for the endorsement. Maraming salamat. Yan ang kaibigan natin, si Paul Bersosa. And then also Melody Simbulan Alforte is with us today. Si Jacqueline Mertalia is also with us. And then Cindy Amparado. Bagong pangalan ito Cindy Amparado. Baka ito'y Bicolana. Gawa ng meron akong kasama noon sa barangay council namin nung araw. Barangay pa ang tawag noon barangay council namin nung araw si Tony Amparado. Nakasama natin yan sa city barangay council natin. I don't know kung kaano-ano ni Cindy Amparado. Thank you. Maraming salamat sa alalay sa atin, Cindy. And also kay Joanne Villabrosa. Joanne Villabrosa Sanggalang. Okay, nanonood din sa atin ngayon. Thank you very much. At saka, I was speaking about multi-awardee na composer, singer, songwriter, ang aking kaibigan, Archie D. Meron akong isa pa. Ngayon, kabubukas lamang ng kanyang computer. Siguro galing sa lamyerda sa labas. Gawa ng very active body rin ito Pero isa ito sa mga plaka o kaya mga awit na ang plaka ay hindi ko nakakaligtang itugtog sa aking mga programa nung araw. From the late 60s, maniwala ka. From the late 60s. Mga panahon ni na Nora Honor, ni na Victor Wood. Ito, si Darius Razon. Isa ito sa mga hinahangaan ko sapagkat yung kanyang vocal, yung kanyang quality ng boses, iba kaysa sa lahat. Darius Razon, sir. Thank you. Maraming salamat. Hindi lamang ito singer, composer, songwriter, kundi political bigwig. Etong kaibigan ko, Darius Razon. Good morning, sir. And Happy New Year sa iyo at saka sa buong pamilya.
nanonood sa atin ngayon. I am honored, sabi nga ng mga Amerikano. I am honored na naandyan ang aking hinahangaan, nakaantabay sa atin. Together, lalo pa akong very proud sa aking sarili, gawa ng yung aking kaibigan sa Philippine Consulate, nakaantabay din ngayon sa atin. Naalala ko tuloy yung registration ng voters, kayong mga dugong Pilipino. Kung hindi pa kayo Filipino dual, mag-dual na kayo. And then magrehistro kayo diretso sa Philippine Consulate dyan sa 5th Avenue, malapit sa 46th Street sa Manhattan. Gawa ng kailangan kayo ng bansa natin para sa mga boto ninyo sa darating na 2022. Anyway, yung registration hanggang katapusan pa nitong taon na ito. Kaya kung kayo ay mga butante at nais ninyong magrehistro, punta kayo sa Philippine Consulate. Hindi na kailangan na hanapin ninyo si Consul Arman Talbo na nanonood sa atin ngayon. Dumiretso lamang kayo roon, marami nakahilera yung mga bentanilya roon na maaari ninyong puntahan, mapagtanungan, o kaya yung mismong security guard natin sa baba, which is also a part of the Philippine Consulate. Magtanong kayo roon, rehistro ninyong pangalan, sabihin ninyo mag-rehistro kayo bilang butante, akyat na kayo doon sa ika-4 na palapag, I think. O ika-4 na palapag, I think. Anyway, dyan sa Philippine Consulate. Hindi na kailangan na hanapin ninyo, although kung gusto niyo makipagkamay sa makipagkaibigan at malapit sa puso ng mga Pinoy, na si Consul Arman Talbo, pwede naman. Pwede na ninyong alukin din, magkaperoon sa baba. Kayo lang ang babayad, siyempre. Laging busy ang konsulada ng Pilipinas riyan kaya hindi mo mahagilap ito si Consul Arman Talbo. Very busy body. Thank you, sir. Iyaan ang ikangay very worthy representative ng Philippine government dito. Yan ang mga kailangan natin di ba? Yun ang mga kailangan natin. Kagaya kay Isko Moreno, non-political yung kanya mga activities sa Maynila. Pero magaling. Kita mo, tinutularan maging ng national government. Isko Moreno. Kaya yung Maynila ngayon, isa sa mga dinarayo, especially yung Jones Bridge, isa sa mga dinarayo na mga turista. Isa sa mga dinarayo na mga turista. Kaya yung income, dumarami sa tourism. Naalala ko tuloy yung mga pinakang malalaking mga mall sa bansa. Sa daigdig, I should say. Alam ba ninyo na 4 sa mga malalaking out of 15 na mga biggest malls of the world, 4 dyan ay nasa Pilipinas. 4 parigo. Yung, 5, I should say, 5 out of 15. 5 ang mga pinakang malalaking mga malls na andyan sa Pilipinas. Kaya sabi ko nga kanina, yung mga illegal vendors natin, in fairness doon sa mga nasa Changi Mall na mga vendors na nagbibenta ng pareho mga produkto, alisin natin itong mga illegal vendors na ito sa kalsada. Magantay sila ng panahon na makapasok sila sa mga mall at umupa ng mga pwesto. In fairness, doon sa 9 na malalaking mga malls na nakapalibot dyan sa Divisoria, mga kapitbahay. Dito sa malalaking mga malls na ito sa daigdig, sabi nga ng isang vlogger na kilala natin na Australiano, sabi niya yung mga malls sa Pilipinas is insane. Nakakaloka. Nakakaloka. Mantakin mo, ang number 1 ay South China Mall sa Dongguan, China. Number 1 ito. Although pag natapos sa taon na ito, 2020, yung mall na ginagawa sa Tehran, Iran, yung Iran Mall, which is
under construction right now. Pag natapos na ito, which is scheduled this year, eto na ang pinakang malaki. But without the Iran Mall, ang number one ay yung naandyan sa Dongguan South China Mall. Ang pangalawa ay yung naandyan sa Tianjin, sa China, which is owned by a Filipino, Mr. C. SM Tianjin, number 2. SM Tianjin. And then ang sumunod dyan ang Golden Resources sa Beijing, and then ang Central Plaza sa Bangkok, and then ang Icon sa Bangkok, Thailand pa rin. And then ang ikalima ay ang SM City North EDSA dyan sa Quezon City. Meron itong 1,000 mahigit na mga tindahan sa loob ng SM City North EDSA. Ang ika-anim ang SM Mega Mall diyan naman sa Mandaluyong. SM Mega Mall, Mandaluyong. Ang ika-7 SM Seaside City sa Cebu. And then ang isa pa, panglima ay etong nandirito sa Pasay, SM Mall of Asia. So, ibig sabihin, yung SM Mall of Asia, hindi ang pinakang malaki sa 5 sa Pilipinas. Panglima lamang ito sa Pinas. Sabi ni Consul Talbo, Happy New Year na lamang daw. Happy New Year, sir! Bayaan mo, pag ako'y nagkaroon ng panahon at nagkalakas loob na sumakay ng tren papunta ng New York, dadalawin kita, Sir Rian. Ikaw nga lang ang magpapakape sa akin. Kaya lang aking kaibigan yan. Magaling yan si Consul Arman. Kaya lamang hindi ako makapunta-punta ng New York. Gawa lang hindi ako marunong sumakay ng tren at saka ng bus. Kaya sabi ko dito sa mga kasama ko sa MacBoys, sabi ko rito kay Sir Galimunar, ay Attorney Galimunar, Attorney Rudy Casuga, Attorney Ed Tolosa, Edgar Balintona, Attorney Victor Season, si Ed Tolosa, City Assessor, si Attorney Tony Figueroa, at saka maraming iba pa. Sabi ko sa kanila, siguro mamasyal ulit tayo at doon tayo magkape sa World Trade Center. Doon sa parang atrium doon. Doon na lang tayo magkape. Para makasakay naman ako ng subway. Hindi ako marunong sumakay Nung araw, nung itinatayo ko yung WRMN sa New York, sa Queens, ako nagtayo dyan Nung tinatayo ko yan, araw-araw ako nagko-commute. Yung E-train. Galing dito, yung subway, of course, and then NJ Transit, World Trade Center, E-train, diretso na ng Queens. Nung tinatayo ko yan, 1989, 1990. Nung itinayo ko yung WRMN sa New York. Araw-araw ako riyan. Kaya lamang nung ako'y nalalayuan na, sabi ko kay Rosen, yung son-in-law ni Kanoy, sabi ko, bitaw na. Magre-real estate na lang ako at saka meron akong offer sa WSOU nung araw sa Seton Hall. So, binitawan ko na. Simula noon, hindi na ako nakakapunta ng New York. Not unless na nung araw si Eli Pamatong doon sa Queens naiimbitahan akong pumunta roon at magkape. Yan. But after that, hindi na ako marunong sumakay ng tren. Hindi na rin ako marunong sumakay ng subway. Kaya ng bus. Pag pumupunta ako roon, pa-drive-drive tayo para alam natin kung saan ang pasikot-sikot. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. Consul Arman Talbo, thank you very much, sir, and Happy New Year sa iyo. And the same is also to Tessie Lagman Balboa.
ang aking isa pa sa mga hinahangaan riyan na mga nasa music industry. Si Tezzy Lagman Balboa. Okay. Yung mga pupunta ng Baguio, pare ko, malamig na malamig na malamig ang Baguio, sabi nila. Pakinggan si Pierre Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. Ang barometro daw dito sa Baguio, para po ito sa kaalaman ninyo, baka nais ninyong umakyat roon, 11.4 degrees Celsius. Malamig yan. Malamig nga yan. 11.4 degrees Celsius ang temperature dyan sa Baguio ngayon. Puso ko sa bayan ko. Ito daw ang pinakamalamig na naitala dyan sa Baguio simula noong nakalipas na Setyembre of 2019. Ayon sa Weather Bureau Pag-asa, bunsod ito ng amihan o northeast monsoon na ngayon ay naandyan at tumahagupit, dumadapyo dyan sa Pilipinas. In fact, doon daw sa Ato, Benguet, bumaba ng 7 degrees Celsius. 7 degrees doon sa Atok, Benguet ang temperatura ngayong araw na ito. Puso ko sa bayan ko. Okay. And then, yung mga pabalik ng Metro Manila. Ito'y kanina ay nakikipag-ugnayan ako kaninang umaga, Eastern Standard Time. Nakikipag-ugnayan sana ako kay Miss Pialago. Baka ikako meron siyang voice clip na maaaring magamit natin. Gawa ng it is always, ugali na natin yan. Pagkatapos ng Christmas na kung saan yung mga kababayan natin ay nag-uuwian sa mga probinsya, balikan na ngayon sa iba't ibang mga lugar dyan sa Metro Manila. Kaya itong mga balitang natanggap natin dito, sabi rito, yung mga bumabalik aming mga terminal na mga sasakyan sa mandako ng Metro Manila ay nagkakadagsaan. Nagsimula na ang mga pagdagsa ng mga pasahero sa mga pier, sa mga bus terminal, sa mga airport, especially nitong palapit ang weekend. In fact, weekend na ngayon dyan Sabado, almost ng oras ngayon? Alas 12:52 na. So, Sunday morning, dyan sa Maynila. Ayon sa mga natatanggap natin mga reports dito, maging yung mga ticket ay mahal na. Maging sa mga eroplano para lamang lumuwas ngayong weekend na ito o kaya pumunta ng Maynila o kaya lumabas ng Maynila, yung mga tickets ng mga eroplano rito ay mahal kaysa sa ordinaryo. Maging dyan sa Ninoy Aquino International Airport, maraming mga nagbabakasyon sa mga probinsya. Ang ngayon ay pabalik na ng Maynila kaya dagsa ang mga pasahero, especially sa mga arrival halls ng Ninoy Aquino International Airport. Sa report na natanggap natin, 200,000 ang mga pasahero naman ang nagdaan sa mga pier mula pang alas 6 ng umaga kanina lamang, araw ng Sabado, hanggang alas 6 ng gabi kanina rin, araw ng Sabado. Ito ay ayon sa Philippine Coast Guard, karamihan dito ay mga pasahero na nasa mga pantalan dyan sa Cebu, sa Iloilo, Palawan, Batangas at ganun din sa Mindoro. Ayon pa rin dito sa report na natanggap namin, dumarami ang mga pasahero rin dyan sa Metro Manila. Araneta City Bus Terminal sa Quezon City. Hindi na malaman ngayon kung ano ang gagawin. Ang iba ay pinauuwi na gawa ng kakulangan na ng mga buses na masasakyan ng mga ito. Marami rin mga pasahero pabalik sa kanilang mga probinsya. Ang hindi maiakomoda nitong mga buses na ito na biyahe saan magdako ng bansa. Fully booked ayon sa mga nasa transport industry hanggang Enero 5 hanggang 6 diyan sa Arandia Bus Line, wala na silang ticket na maibibigay. Mabagal na rin ang daloy ng trapiko diyan sa Araneta City Bus Terminal
as of today and as of this time, ayon po sa mga reports na mga natatanggap natin. Okay? Kaya alalay lamang tayo. Alalay lamang tayo mga kapitbahay. Gawa ng yung mga pauwi ng Maynila at paalis ng Maynila, yung mga nagbakasyon sa Maynila, yung mga naglamyarda sa Luneta at nag-iwan ng mga sandamaknak na mga basura, nagrereklamo naman ngayon walang masakyan pa uwi. Sandamaknak na basura. Ako'y awang-awa na talaga dyan sa mga nasa DPS na yan. Although trabaho nila maghakot ng basura, no, ha? Department of Public Services ng lungsod ng Maynila. Puso ko sa bayan ko. Sabi ni Tessie, Happy New Year, my friend, and the whole family. May God bless this year and also to be peaceful and fruitful for all of us. Sabi yan ni Tessie Lagman Balboa. Pinanonood ko pa rin, Tess, yung mga singers natin rin. Puso ko sa bayan ko. Magaling ang ating mga kababayan, magaling sa larangan ng musika. Saturday Live. Alas 11:56 kapitbahay, nais ko lamang paabot sa mga kababayan natin. Ito ay public service ko ito, ano ha? Public service natin ito sa lahat ng mga kababayan natin. Pakinggan po ninyo. Public service. Ito ay ayon sa mga eksperto ito, especially if you are dealing with paperworks involving bank transactions or anything that has something to do with documentation. Paalala natin ito. Yung mga abogado natin, maging dyan sa Pilipinas, ay nagbibigay ng babala na kung kayo ay susulat ng anuman na may kaugnayan sa mga documentations, legal papers, sa madalit sabi, wag ninyong i-abbreviate yung petsa. Like for example, gagawa kayo ngayong araw na ito, 1/04/20. Wag ninyong gagawin yan, otherwise baka sumabit kayo. Maging biktima o kaya sumabit sa mga illegal na mga gawain. Ano ha? Kung titingnan nga naman ninyo yung taon na 20, kung yaan ay ilagay ninyo ng 20 lamang, pwedeng i-antedate o kaya i-post-date. Kunyari, nag-issue kayo ng cheque. Nilagay ninyo January 4, 20. Ha? Baka yung inisyuhan ninyo ng cheque, nais niyang maghanap ng problema, maghanap ng butas, ilagay doon 2017. Tapos ibalik sa inyo yung cheque. Pare ko, luma na itong cheque na ito. 2017 pa ito . Kaya yung mga legal experts natin, hindi lamang sa Pilipinas, hindi lamang sa Pilipinas, ang mga legal experts natin all throughout the world ay nagbibigay ng babala. Any document, any legal paper na may petsang required, kailangan buuhin natin ang taon. If it is 2020 this year, make it 2020. Isulat ninyo ng buong-buo. Otherwise, any alteration, anumang pagbabago riyan, ay maging kompromiso ang inyong mga dokumento. April Pante, paalala ko sa iyo. Baka ikaw ay bibili ng mansion riyan, April, ingatan mo yung paglagay ng petsa, January 4, wag mong lalagay na 20 lamang, buuhin mo, 2020. Para maiwasan natin ang mga problema. Paliliwanag natin yan lengthily pagkatapos nito. WFGS Broadcasting Worldwide Day and night time. WFGS Streaming online. Music on the fly.
ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FG. Maraming salamat. Thank you very much, Archie. Ganap ng alas 12 ng tanghali Eastern Standard Time at ganap ng alauna naman ng hating gabi Philippine Standard Time. 12 noon Eastern. And then dyan sa California, alas 9 ng umaga. Sa Alaska, alas 8 pa lamang. Ang lamig dyan sa Alaska, pareho. Sabi ng mga kaibigan ko, mga tiga-Alaska, yung mga nandyan sa Juneau, na mga Pinoy blood, na dyan na nagpamilya sa Alaska. Sabi nila, dito malamig siya. Napakalamig. Sa Juneau, Alaska, ngayong araw na ito at ngayong mga araw na ito. Happy New Year daw sa lahat ng mga kaibigan natin. Happy New Year. And then, yung mga nasa blackboard natin, let me see, sandali. Bago ko balikan yung paalala, public service natin doon sa paglagay ng kumpletong date sa mga legal documentations natin. Nais ko lamang mabati itong mga bagong sama sa atin ngayon, si Tony Suvega. Thank you very much, Ton. Maraming salamat. Si Jojo Patinio Salvo. Thank you, Joe. Maraming salamat din. Sana ugaliin natin ang alalayan tayo rito, makasalamuha tuwing araw ng Sabado para nagkakabatian tayo ng live. Gaya kay Melody Simbulan Alforte din, na ngayon ko rin lang nakita yung kanyang pangalan. Kay Cindy Amparado, ngayon ko rin lang nakita ang pangalan. Thank you very much sa inyo po lahat, Cindy. Jacqueline Mertalia, well, ito'y off and on. Nakaagapay natin. Ningning Salvo, ngayon ko rin lang nakita ang kanyang pangalan. Kalat natin sa ating angkan. Salvo baka kamag-anak ko pa ito Ningning Salvo, of course, si Paring Manny Abuel, si Joseph Barlet Bunao, si Nerissa Piscos. Hi, Nerissa. Nandiyan ka ba? Thank you. Maraming salamat. Napapanood ko yung mga exercises mo na mga video. And then si Nelida Gache Vargas Asis Balse, Zini Olivera, tulog na. Okay. And of course, si Attorney Rudy Kasuga, si Sir Consul Arman Talbo, si Sir City Assessor, and Mrs. Didi Tolosa, at saka ng aking anak na bunso, Francis May, and then si Sir Gali Munar, nandyan din. Maalalay sa atin si Sir Edgar Balintona, also with us today. Thank you. Lahat ng mga ito, mga kaantabay natin, mga kaagapay natin, nandito sa ating blackboard ngayon. Thank you. Pakinggan si Pierel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Webradio para sa mga Pilipino. Okay, paalala ko po lamang ito, kapitbahay, sa mga para mas authentic ang ating reporting tungkol dito sa legal matters na may kaugnayan dito sa pagkumpleto ng inyong mga paglagay na mga petsa. Huwag ninyong ititigil lamang na July 4 na 20. Buhin ninyo July 4, 2020 or any date within the next few years, within the next decade. Gawa ng nakalagay tayo rin, 2020, 2021, 2022. Ingatan ninyo, huwag ninyong ilalagay lamang ang 20. Gawa ng ito'y maaari at madaling itamper. Okay? So, para po mas maliwanag, pakinggan natin itong report na ito ng ABS-CBN. Si Ina Reformina. Tingnan natin. Ina, go ahead please. Rhea has shortened the way she writes dates whenever she fills out forms and important documents. For example, instead of writing December 31, 2019 in full, she just writes 12/31/19. Manny, a manpower service company supervisor, is more cautious. He writes the month and year in full.
Naging buo, walang abbreviation. Kasi sa ngayon, iba na tayo, high-tech na, any moment pwede kang madaya. Rhea now makes it a habit to write the year 2020 in full after her boss, a Department of Justice prosecutor, forwarded the message making the rounds through SMS and social media, advising the public to do just that. Ngayon, parang 2020 na. Kasi para po sa mga mahalagang dokumento, katulad ng mga license, mga ID, pwede po kasi siyang dugtungan. Justice Undersecretary Mark Perete says though there is no law on the proper way to indicate dates in legal and other important documents, it is better not to abbreviate so as to be safe. Pag inilagay mo lang na 20 yung taon, pwedeng gawin siyang 2019 or pababa, or pwede ding pataas 2021 onwards. Writing merely 20 instead of 2020 on your check, for example, will make it vulnerable to alterations, so that adding digits after the zero will extend the 6-month period to transact it. Writing the date in full in the execution of a deed of sale is also strongly advised. Halimbawa, yung isang tao na nagbenta in 2020, tapos namatay siya in 2021, para maging ineffective yung sale, dadagan ko lang ng 21 yun, 2021. At the time napatay na siya, saka nagbenta. Altering the 20 in the deed of sale can be employed to evade payment of capital gains tax and open one to tax evasion and falsification of public document charges. The DOJ says writing 20 instead of 2020 in a last will could open the document to a legal challenge if someone alters it. The DOJ also stresses the importance of writing dates in full in complaints and affidavits, because dates are an essential detail in the commission of crimes, which have a prescriptive period that sets a limit to when illegal action may be pursued in court. There are offenses that prescribe in 4 months or 6 months, 4 years, 5 years. Pag binago mo lang yung dates na yon, the court will not listen to you anymore. Because parang sasabihin nila na napaso na yung iyong karapatan na dumulog sa korte. Aside from writing 2020 in full, the DOJ also advises the public to write a zero before the dates 1 to 9 to avoid alterations. Ina Reformina, ABS-CBN News. Thank you, Ina. Maraming salamat. That's right. Maging maingat tayo, gawa ng hindi po lahat ng tao mababait at mabubuti. Marami riyan mga salaula. Kaya ingat tayo. So, number 1, kung kayo ay maglalagay ng numerical sa anumang mga dokumento ninyo, January, February hanggang 10 September, lagay ninyo yung 0. 01, 02, ganyan. 02, and then yung petsa, kung petsa ngayon na 404. Gawa ng pwedeng dagdagan yan. And then sa date, sa year, buuhin natin yung 2020. Paalala po lamang yan. In fact, hindi lamang yan sa Pilipinas paalala, kundi yan po ay paalala sa lahat ng mga gumagawa. Wow, happy birthday! Wow, celebrate! We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Happy birthday! Yung mga nagdiwan ng kaarawan itong tumalikod na araw ng Sunday, bagaman ang mga ito ay nabati na natin last weekend, last Saturday, nakaugalian na po nating 2 ulit natin silang binabati sa 2 magkakahiwalay na program natin. Okay? So again, last Sunday, mga birthday celebrants, bibilisan na lang natin ito. Ang aking pamangkin, Normelinda Gumbok, happy birthday, belated. June Salvo, Malu Serrano Villaranda. And then Neng Gumbok, Amelu Serion, ang kaibigan namin, Roger Basa, Rol Carr, Lori Nunez, and Sara Bechache. Sila ay mga celebrants natin last Sunday, December 29. Noong araw naman ng Lunes, Disyembre 30, si Lourdes Arbes.
si Yana Moran, si Jesse de la Cruz, si Carlos Escaño o Charlie Paloma. Okay. And then sa Martes naman, December 31, si Tessie Salvo, Mila Cariaga Baroga Arciaga, and Margaret Andrews Imperial. Sila mga celebrants natin noong Martes. Noong Miyerkules naman, madami sa damakmak itong mga celebrants natin nitong nakalipas na araw ng Miyerkules, January 1. Ang mga ito ay sina Roland David. Hi, Rolly. Nanonood siya ngayon, ano ha? Rolly David, happy birthday sa kanya. Yan ay nung araw ng Miyerkules. Also, ipinagdiwan ng Miyerkules, January 1, ang anibersaryo ng Rizal sa Netherlands, ang birthday ni Edith Nazareta Pecco, ang birthday ni Adrian Ilaw, ni Renzo Ruero, Steve Chen, Rita Santos, Alexi Escal, Bebs Ko, Jing Kitan, Mila Umiel, Nelly Santiago, Salvo Virginia Salvo, Nathaniel, Robert Salvo, Edith Nazareta Pecco, Rena Joy Salvo, and Loren Santa Maria. Okay, sila mga celebrants sa unang araw ng buwan na ito ng Hunyo. And then January 2, ang mga celebrants natin ay sina Marja Reyes, ang aking kaibigan na beauty queen, Marja Reyes. Nagdiwang siya ng kaarawan ng Webes. Also, kaagapay na nagdiwang ng kaarawan si Josh Max Ruth, si April Hamilton, and then kahapon Viernes si Brenda Luga Velasquez, si Orlando Catalan, Hebera Ara Arnante, and then si Ashley Uy. Happy birthday sa kanila. Lahat ng mga nagdiwan ng kaarawan nitong nakalipas na 1 week starting last Sunday. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate. Ang aking kaibigan Tessie Lagman Balboa, sabi niya, please greet my bunsoy Steve Ian Balboa. He will be celebrating his birthday this coming Tuesday, next day, the day after next, January 7. Araw ng Martes, sabi niya, thank you. Yan ay sa bunsoy ng kaibigan natin, Tessie Lagman Balboa. Wow, happy birthday. Wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Wow, celebrate! Siyempre, happy birthday na rin dun sa mga wala sa listahan natin, dun sa mga hindi natin nababati ang mga pangalan. If you're celebrating your birthday today especially, happy birthday sa inyo. Galing yan sa akin personally. Ika nga'y sa mga hindi kita ang pangalan. Saturday Line! By the way, balikan natin yung mga unang balita natin sa unang segment ng ating palatuntunan, yung mga drone attack na inilunsad ng Amerika doon sa Iraq para burahin sa ibabaw ng lupa ang mga taong mga naghahasik ng lagim at pumapatay hindi lamang sa mga mamamayang Amerikano, kidnapping, killing, etc., genocide sa iba't ibang panig ng daigdig. Ito ay inilimina na ng Estados Unidos sa kanyang drone attack last Friday evening, oras dito sa Amerika. Ngayon, kaugnay nito yung mga side effects ng mga nagaganap na mga activities ngayon dyan sa Iran at saka Iraq. Kaya ito'y aftermath ng naganap na drone attack. Maraming mga commotions na mga nagaganap riyan sa Iran, sa Iraq, sa Middle East. Apektado nito yung mga kababayan nating mga Pilipino.
Kaya meron tayo ritong report, 8 mga Filipinang mga nurses na nagtatrabaho sa isang clinic malapit dyan sa Libya naman. Ang iniligtas ng Philippine Embassy sa Libya at ito ay nailikas na ng pamahalaan natin sa magitan ng embahada nito doon sa Libya. Ang rescue operations na ito ay isinagawa sa tulong ng mga otoridad ng Libya at sa pakikipagkoordina ng embassy officials ng Pilipinas sa naturang lugar. Ang report ay galing sa Libya mismo. Sabi nila, gusto po sana namin na manawagan sa aming mga kababayan, lalo na po yung mga malapit dito sa mga lugar na kung saan ay nagkakaroon ng mga labanan na kung maaari ay magsilikas na. Mag-relocate temporarily until stabilized yung area. Yan ay panawagan ni Elmer Cato na charge d'affaires ng Philippine Embassy doon sa Libya. Kaakibat ito ng kanilang pagkakaligtas ng 8 mga Pilipinong nurses doon sa Libya. May mga ilang mga reports pang mga natatanggap. Ayon sa Department of Foreign Affairs, may mga 3,000 na mga Filipino ang mga namamasukan doon sa Libya. Ang ilan dito ay mga undocumented na mga Filipino. In fact, may mga kaso ng rape sa Kuwait naman. Ayon ito sa Philippine Embassy. May pangkalahatang bilang na 149 na mga manggagawang Pilipino ang nailikas na ng ating embahada sa iba't ibang mga lugar sa gitnang silangan, kasama na ang Kuwait at ganon din ang Libya. And according to reports, there are expected na magkaroon pa ng ilang mga kaguluhang magaganap sa mga lugar na ito, kaya't minararapat ngayon ng pamahalaang Filipino na manawagan sa mga kababayan natin, especially yung mga nandoon sa mga lugar na ito, na makipag-ugnayang kaagad-agad sa lalong madaling panahon sa mga embahadang Filipino sa naturang mga lugar. Yan ay paalala natin, especially yung mga kadugo natin sa mga lugar na estranghero sa kanila. Saturday Line! Saturday Line! Thank you. And then, kaugnay naman ng mga patutsada na mga opisyal ng Philippine government at ng Amerika. Sinabi naman ito ni ito yung may kaugnayan doon sa pahayag na ang Amerika through the senators ay ipagbawal yung mga Filipino na sangkot sa pagpapabilanggo kay Leila de Lima ng walang legal na proseso. Isa sa mga senador ng Amerika na nagpanukala na ipagbawal ang mga opisyal na ito ng gobyerno sa Pilipinas na makapasok ng Amerika dahilan sa pagbilanggo kay Senator Leila de Lima, ang nagsabi kagabi na hindi siya nababahala, walang epekto sa kanya ang tinatawag na strongman tactics ni President Rodrigo Duterte, na kung saan ay ipinagbabawal o iuutos daw nito na ipagbawal na mga Amerikano makapasok din ng Pilipinas. Ito ay sinabi ni Senator Patrick Leahy at ganoon din na Senator Richard Durbin. Na mga ito nagsabi baliwala sa kanila ang mga babala ni President Rodrigo Duterte ng Pilipinas na pagbabawal sa mga Amerikanong makatungtong ng Pilipinas ng walang visa. Ayon sa kanila, walang takutan. Harapin na lamang natin ang katotohanan. Tama ba o hindi ang aming mga ipinahahayag? Huwag tayong makipagtakutan sabagat hindi kami natatakot. Yan ang pahayag ni Democratic Senator Patrick Leahy ng Amerika. Walang takutan Okay lamang. Pakinggan si Pierre Salvo tuwing Sabado,
dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Naalala ko na naman tuloy si COCO Pimentel eh. COCO Kuratsa. Di ba? Sabi ni COCO Pimentel anong masama kung meron kaming legal cooperation documented with Communist China. Meron kaming alliance sa Communist Party of China. Walang masama riyan. Si COCO Pimentel, kabilang doon sa 12% ng mga Pilipino na may preferensya sa Communist China kaysa sa Amerika. 72% ng mga Filipino ay okay ang Amerika, dapat na ipagpatuloy ang relasyon ng Pilipinas sa Amerika. 72%. Ngayon, dahil dito sa pahayag ni COCO Pimentel, yung mga dugong Pilipino, lalo na yung mga nasa ibayong dagat, especially and particularly yung mga nandirito sa Amerika, medyo nagulantang at medyo nadulas sa upuan nang marinig yung pahayag niya na ang PDP-LABAN ay merong ugnayan formal sa Communist China Party. Communist China Party. CPC. May alliance. Ngayon, naalala ko tuloy itong report na ito. 200 million cameras naka-installa, ginawa ng gobyerno ng Communist China sa iba't ibang panig ng mainland China. 200 million cameras. Ito'y mga gawa ng Huawei at saka ng ZTE. Mga kamera. Yung dalawang kumpanya na ito ay hindi naman lingid dito sa mga gobyerno ng daigdig na ang purposes nitong dalawang ito ay magtiktik. Kaya yung mga computers na ibinebenta nito sa ibang daigdig, ibang bansa, ay dual purpose. Yung purpose noong bumibili at saka yung purpose ng Communist China. Ang purpose ng Communist China, ito ay hantad na ito sa iba't ibang mga bansa ng daigdig, ay tiktikan ang mga bansa na ito na kung saan nakalaganap ang mga computers ng ZTE at saka ng Huawei para maniktik hindi lamang ng mga individuals kundi ng mga technical things, military things na maaaring magamit ng Communist Party ng China o ng Communist Government ng China. Maging sa mga mamamayan nito, walang tiwala ang Communist China. With 200 million cameras capable of face and voice recognition. Kaya kayo riyan sa Pilipinas, ito'y paalala ko lamang ito, Tess. Paalala ko lamang ito, Parin Darius, Razon. Diyan sa mga kaibigan natin sa Pinas. Lahat po ng mga communications na gamit ng Philippine government supplied ng Communist China. Lahat. With an exception of a very few. Most, if not all, of communications equipment gamit even sa mga intelligence forces ng Pilipinas supplied ng Communist China. Makakita ninyo ang trademark dyan either ng ZTE o kaya ng Huawei. Ito pong dalawang ito, ang mga nasa korporasyon ito ay mga tao na galing sa Politburo ng Communist China. Bakit ko nasabi yan? Well, alam ninyo asan ba yung may batas sa Communist China May batas sa Communist China na nagsasaad na saan ba yan? Yung mga eto, any organization, batas ito sa Communist China, any organization or citizen shall support, assist, and cooperate with state intelligence work according to law. Ito'y lahat ng mga negosyo na kung saan ay sangkot ang anumang kumpanya
na pag-aari o kaya partly owned o kaya privately owned by a communist Chinese citizen. Kaya ginagamit nila ito sa intelligence gathering ng communist China. Diyan sa Pilipinas, kapitbahay, madami huriya na gamit natin galing sa communist China. Ginagamit yan for surveillance. Kung yung mismong mga tao, mga mamamayan ng communist China, hindi pinagkakatiwalaan ng communist China, bakit ang Pinas? Bakit ang gobyerno ng Pinas nagtitiwala sa communist China? Ako'y nagtatanong lamang 200 million cameras capable of face and voice recognition. Sino may sabi nito? Yung isang communist Chinese na miyembro ng Politburo, negosyante roon, na inipit ng gobyerno, tumakas. Nag-asylum dito sa Amerika. Isiniwalat niya ang mga ginagawa doon sa loob ng communist China. And then, hindi lamang yan. Meron silang mga drone na hugis ibon. Na ayon dito sa intelligence report, yung mga drone na ito, maging yung mga tunay na mga ibon, hindi nila alam na yung katabi nilang kumakampay ay drone pala, mechanical, computerized drone gawa sa communist China at pinalilipad ng communist Chinese government para maniktik. Maging yung mga radar daw hindi nahahagip ito Akala nila talagang ibon Maging yung tunay na ibon, sabi rito, they cannot classify this flying robot as not of their own. Mantakin mo yan. Kaya 90%, sabi rito, ito yung disclosure ito, dyan sa Communist China, 90% of movements doon sa naturang robot na ito ay biologically matched with the counterparts, yung tunay na ibon. Kaya hindi nila mapansin, yung mga ibon Hindi nila alam, yung katabi pala nila, robot Etong operations na ito, codenamed Dove, ayon dito sa intelligence report, ay ginagamit ito ng Communist China ngayon sa pagmanman sa kanilang mga kalaban militarily. Baka dyan sa Pilipinas, may lilipad-lipad dyan na drone na parang ibon, hindi na kailangan Hindi na kailangan itong mga drone na ito Gawa ng lahat ng iPhone dyan, supplied ng Huawei. iPhone, ginagamit din ng intelligence ng Communist China para makapag-ipon ng mga intelligence data. Pakinggan si Pierre Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. Sabi nga rito sa intelligence report, ito yung intelligence report. Itong iPhone from Huawei is considered as an authoritarian in the box. Ito kumbaga, diktator. Sa loob ng kahon ng naturang mga iPhone supplied by Huawei and ZTE. Alala ko na naman si Gloria Macapagal. Yung mga under the table. Kaya sa practice ng Communist China, sabi nga dito sa intelligence report, lahat ng mga dealings with Communist Chinese individuals belonging to the government on a government agreement with other countries ay may involve ang lagay, grease money. Lahat. Hindi ako nagsasabi na meron ganyan din sa Pinas. Tanong natin kay Coco Pimentel, Tanong natin kung makaharap natin si Coco. Yung bang agreement, may lagayan ba? Wala. Randy Velasco, pare ko. Kumusta tayo? From Naga City. Gumagamit ka ba ng iPhone, Randy? Randy Velasco ng Naga. Yan ba'y gawa ng Huawei? Huwag kang magsasalita riyan ng ayaw mo mapakinggan sa China at maririnig ka yan. Pakinggan si Pierre Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. Sabi ni Randy, ano nga sabi mo pare ko? Sabi niya, yes sir.
You're the best. You're the best. Hindi naman. God bless and Viva Jesus. Oh, okay. Ikaw ba pare ko? Night of Columbus then? Ha? Okay, good. Palaganap. Filipino Online, FGS, Web Radio. Alright, oops, sandali. Bilis ng oras natin. Paring Archie, bigay mo nga uli. WFGS Broadcasting Worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, radio online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Randy Velasco, you sir, you're the best. God bless. Okay, thank you very much, pare ko. Maraming salamat. Ang oras natin alas 12:30 ng tanghali. Eastern Standard Time, 1:30 dyan sa Naga City sa Philippines. Ito gusto ko lamang ipaabot sa inyo. Ito ibabasahin ko in toto. Nakasulat kasi sa English. Usually ang ginagawa ko, yung mata ko ay nag-i-scan dito ng mga salita sa wikang English. Pero ang namumutawi sa aking mga labi, Tagalog na para diretsa. Pero ito babasahin ko sa English. Gawa ng ito'y mahalaga. Especially tayo mga dugong Pilipino na nagmamahal pa rin sa ating bansa. Kahit tayo ay libong milya ang layo buhat sa Pilipinas. Authoritarian nation states like Russia and China view the internet as a threat to their domestic security that must be controlled within their borders. Kaya sila'y gumagamit sa China 200 million cameras para bantayan ang kanilang sariling mga tao, ang kanilang sariling mga mamamayan. Now, ito ay ini-employ yung mga camera na ito, bagaman hindi pareho ng pag-employ ng Communist China sa kanilang mga mamamayan, pero gustong gayahin ng mga gobyerno sa daigdig na may tendency na maging authoritarian. Ibig sabihin, yung mga presidente ng mga bansa na ito ay nais na magsagawa ng kanyang mga habit o kanyang pamamahala sa authoritarian system. Diktador sa madaling sabi. Kaya kung ang inyong presidente ay merong tendency na maging diktador, siguradong gusto ito ng mga produkto ng surveillance gawa sa computer. Like itong mga sinasabi rito na mga dokumento galing sa Huawei at sa CTE. Mga computers na ginagamit sa mga iPhones at mga electronic systems. Kung ang mga presidente ninyo may mga tendencies ng mga aksyon ng diktador, ito ang kanilang gusto at sila'y malapit sa Communist China. Liberal democratic countries, on the other hand, tend to think differently that a global and open internet is best for the world. Masyadong naive, o tanga. Masyadong naive o tanga itong mga presidente na ito ng mga democratic countries. Akala nila, pabayaan natin, moderno na yan So gamitan natin ang computer, iPhone, maganda yan Ang hindi nila alam, ninanakawan na sila, huli na. Kaya yung Amerika ngayon, nagpapasimuno ng pagpalaganap ng katotohanan, ingat tayo sa paggamit ng mga iPhones, ingat tayo sa paggamit ng mga computers sa mga sensitive
documentations ng ating gobyerno. Pakinggan si Pierres Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. COCO PIMENTEL. This is a free country. Kaya kami ay may ugnayan pinirmahan na alliance between the PDP-LABAN and the Communist Party of Communist China. Permado ito simula pa noong 2017. Hindi natin alam yan. Alliance between the Communist Party of China and the PDP-LABAN, sabi ni COCO PIMENTEL. Puso ko sa bayan ko. Happy birthday na muna tayo bago naman tayo magkaroon ng alta presyon ulit. Ano ha? Happy birthday! Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Ngayong araw na ito, dalawa lamang ang ating naitala na mga celebrants, mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan today, January 4, 2020. Yan ay si Tony Suvega. Nandito ba si Tony? Sandali, ano yung pangalang Tony rito nakita ko? Baka ito yun Sandali lamang Babalikan ko yung mga luma. Let me see, Tony Suvega. Nasaan ba yung Tony ko rito? Meron akong Tony rito kanina Sandali, my apologies. Sandali. Nawala yata Saan ba yung? May Tony ako rito Suvega ba yun? Sandali, Julian Hernandez. Ba, nandito pala si Julian sorry sir, I didn't recognize your name here. Julian Hernandez is with us. Leopoldo Abad is also with us. My apologies, Julian. I'm sorry. Ngayon ko lang nakita. I just got your name here. And then, let me see. Yves Salvo, Dan, it's you. Hi, Dan. Nakaligtaan ko rin ba yung pangalan mo? I'm sorry, Darius Rason, Arman Talbo, Tacy Lagman, April Pante, Randa Velasco, Marcy Mosley is also with us today. Thank you. Maraming salamat, Marcy. Teka, baka nasa Blackboard Sandali. Yung Blackboard ang silipin ko rito. Tony. Sabi ko na nga Tony Suvega. Hi, Ton. I'm sorry, hindi ko alam birthday mo pala ngayon Tony Suvega, happy birthday today. At saka si Cheryl Garcia So. Okay. So sa dalawang ito na nagdiriwan ng mga kaarawan today, happy birthday. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. And then Amira Ala is also with us today. Thank you, Amir. Maraming salamat. Ganun din kay Dom Ampil. Have a nice day today, both of you. Okay. Amira Ala and Dom Ampil. Alright. Sino pa bang mga nakakaligtaan ko rito? Baka may mga namimiss pa ko rito Jojo Patino, Tony Suvega. Happy birthday, Ton. And then tomorrow, kapitbahay, Sunday, January 5, araw ng pagsisimba natin, ang mga birthday celebrants natin, si Noel Tiham. Hi, sir. Good afternoon. Good evening. Happy birthday in advance. That's today na nga pala dyan. Sunday na kasi ngayon dyan So ngayong araw na ito, if you're in the Philippines and you're celebrating your birthday today, happy birthday. Noel Tiham is one of those. Jose Maria Joseph Noel is another. Marie Barcelona de los Santos, happy birthday today, Sunday. Christine Tolentino, Sunday, January 5.
Christian Araza today. January 5 in the Philippines. Richard Charts Milyama at saka si Amy Salvo. Ang mga ito ay nagdiriwa ngayong araw na ito ng linggo na dyan sa Pilipinas ng kanilang mga kaarawan. And then on Monday, si Virgie Fleming. Hi, Virgie. I advance birthday greetings to you, Virgie Fleming. And then si Anthony Cardell, Crisel Salvo. Yan ay sa araw ng Lunes, mga birthday celebrants natin. So sa inyo lahat dyan, maligayang pagsapit ng kaarawan, especially yung mga hindi natin nababanggit sabagat yung mga pangalan nila wala sa listahan natin. Si Dan Wines and Trinidad Tan Sanchez Talavere ay magdiriwang din ng kaarawan sa araw naman ito ng Miyerkules. Araw ng Miyerkules, Dan Wines and Trinidad Tan Sanchez Talavere. Sa Webes naman ay si Anne Claire de Guzman at saka si Dennis Morante. Yan ay Webes January 9. Anne Claire de Guzman and Dennis Morante. And then sa Friday, ubus-ubusin ko na, gawa ng may mga balita pa tayo rito na mga nais na ipaabot. Sa Friday naman, January 10, ay si Marlis Ladica Lasaka Coranio. Merlisa Ladica Lasaka Coranio, and then si Jessica Sukat, Karishma Chu, and si D.M. Jervin. Sila ay mga birthday celebrants natin this coming Friday, January 10. Happy birthday sa lahat. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Oh, very good. Thank you very much sa public service natin na ito, pare. Paring Randy Velasco ng Naga City. Public service. Sabi ni Randy, today, araw ng Sunday, is the 123rd martyrdom of our 15 martyrs dyan sa Bicolandia. Meron tayong 15 martires dyan sa Naga City. So today, Sunday, this is January 5, dyan sa Naga Now. Madaling araw na kasi, ipagdiriwang dyan sa Plaza 15 Martires ang martyrdom ng 15 mga martir na mga pinatay na mga Kastila noong panahon ng kanilang pananakop sa bansa. Ang 15 ito ay mga Bicolano na pinatay sa iba't ibang mga instances diyan sa bansa. Ang mga ito ay pinahahalagahan ng mga Bicolano at ngayong araw na ito ang kanilang ika-123. Sa madalit sabi, pagkatapos ni Dr. Jose Rizal noong December 30, ngayon January 4, yung mga martir naman na mga karamihan dito, mga pare, at saka mga leader, political and social leader and religious leaders ng bansa. Thank you, Randy Velasco, thanks for the information. Maraming salamat. Magaling at malakas at magandang informasyon ito sa mga kababayan natin. Thank you. Saludo ko sa iyo, sir. Maraming salamat. Yung mga ganyang mga public service ang gusto natin. Saturday Live. Hi, Josie. Joy C pala. Bago kong kaibigan ito. Matagal ko ng kaibigan ito. Actually, matagal ko ng nakakabunggo ang balikat ito sa mga sosyal na mga affairs dito sa tri-state area. But just lately kami naging formal na magkaibigan sa Facebook. I'm referring to Joyceline Sanchez Aligarbes. Magaling na public servant din ito. Nurse,
Doktor ba si Joycey or nurse? Okay. Anyway, nanonood siya sa akin ngayon from New York. Joyceline Sanchez Alegarbes. Thank you for the company. For the very, very warm company. Thank you. Maraming salamat, and I hope you'll enjoy the remaining 15 minutes of our show. Thank you. 3 oras tayo, by the way. Nagsisimula tayo ng ganap na ikasampu ng umaga, Eastern Standard Time on a Saturday hanggang 1:00 ng tanghali. Or 11 o'clock in the evening until 1 o'clock early morning diyan sa Pilipinas. Of course, dala natin rito ay mga breaking news, kaalinsabay o maaaring mauna pa tayo sa mga balita na dala ng ating media back home sa Pilipinas. O dili kaya ay mga funny stories, mga insights na mga pangunahing mga issues na kailangan talakayin natin, and then general information at saka mga tips kahit ano na makatutulong sa ating mga kababayang Pilipino, and of course ang ating greetings sa last segment ng ating Fun Saturday Live. Fun Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Oras natin ay ganap ng 45 makalipas ang 1:00 ng hating gabi Philippine Standard Time at 12:45 naman ng tanghali Eastern Standard Time USA. Sa California ay 9:46 ng umaga pa lamang diyan sa California area. Whereas dyan ho sa mga kamag-anak natin sa Paris, Germany, Spain, sa Switzerland ay 6:46 na ng gabi. Diyan sa mga nabanggit natin. Sa England ay 5:00 pa lamang, 5:46 ng hapon. Yung mga OFWs natin sa Middle East, yung mga na diyan sa Bahrain, sa Saudi Arabia, sa Russia ay 8:46 ng gabi. Yung mga nandyan sa Japan ay ganap ng 2:46 naman ng madaling araw. So yun ang ating mga kapitbaharian sa Australia. Nakaw, 4:00 na. 4:47 na ng umaga dyan sa Australia. Kaya yung kaibigan natin si, anong tawag niyan? Si Seni. Tulog na. Pakinggan si Pierre Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Webradio para sa mga Pilipino. By the way, dyan nga pala sa Indonesia, masaklapang kinalalagyan ng ating mga kadugo dyan sa Indonesia, yung mga OFWs natin dyan, and especially yung mga mamamayan mismo ng Indonesia, sapagkat tinanggap namin ang report na ito. Patuloy pa rin ang pagbaha dyan sa Indonesia. Yung mga Indonesian rescue teams ay lumilipad ngayon sa iba't ibang sulok ng Indonesia, especially yung flood-hit communities. Ngayong araw na ito lamang ng Sabado, ang kanilang death toll ay umabot na ng 53 ang mga nangamatay na in-report dahilan sa pananalanta ng baha na ayon sa kanila ito ang pinakang grave sa loob ng nakalipas na ilang dekada na umabot ng pagpatay sa napakaraming mga mamamayan, 53, at nakaapekto ng may 30 milyong mga tahanan. Home to about 30 million ang apektado ng Indonesian flood sa mga sandaling ito. Doon sa neighboring Lebak ay 100 ng mamamayan ng mga nangamatay ayon sa police and military personnel records. Doon naman sa paligid ng Jakarta sa Indonesia, 170,000 people dinala sa mga shelters across the country dahilan sa patuloy na pagtaas ng tubig dito. Ngayong araw na ito ng Sabado, ang Indonesian Disaster Agency ay iniulat ang pagdaragdag ng death toll to 53. Ngayong araw na ito ng Sabado,
Jakarta time, January 4. Samantalang baha diyan sa Indonesia, dito naman sa Amerika, Jocelyn Sanchez Alegarbes, thank you. Maraming salamat, Joyce. Maraming salamat for the company. Dito naman sa Amerika, hindi baha, kundi ang grabing katuwaan ng mga mamamayang Amerikano na pumunta sa Disney World Magic Kingdom. Kahapon at itong weekend na ito ay sarado. Itinigil ang admission sa Magic Kingdom diyan sa Disney World dahilan sa pagdagsa ng napakaraming mga tao. Maraming tao. Mas marami daw ngayon kaysa noong tumalikod na mga taon. Dahilan dito yung pagsara ng Magic Kingdom, although not completely, ito'y mid-afternoon, simula noong New Year's Eve, isinara ang Magic Kingdom. Ito'y binuksan na ngayong mga araw na ito. Temporarily, kanilang inireto muna yung kanilang mga guests sa World Resort at iba pang mga karatig na mga entertainment centers na pag-aari ng Magic Kingdom o kaya ng Disney World. Doon naman sa California, itinigil din ang pagbibenta ng mga ticket dahilan sa umabot na ito sa capacity kahapon araw ng Biyernes. Yan ay report ng Los Angeles Times na nasagap naman natin. And then, diyan naman sa Pilipinas, ang oras natin kapitbahay alas 12:51 Eastern Standard Time, 1:51 in the evening Philippine Time. Diyan naman sa Pilipinas, pakinggan po ninyo ito, especially na kayo mga nagbabantay lagi sa mga human rights violations na inyong tinitingnan sa panig ng pamahalaan. Ang United Nations Office of the High Commissioner on Human Rights or OHCRS o CHR ay isinusulong sa mga mamamayan at sa sinuman na nais na magsumiti sa estado ng human rights sa Pilipinas. Pagkatapos ito ng UN Human Rights Council resolution na iniuutos sa national government ng Pilipinas na magpalabas ng kanilang comprehensive report na may kaugnayan sa human rights violations sa Pilipinas. So ulitin natin, ini-endorse o kaya isinusulong ng United Nations Office of High Commissioner sa Human Rights na hilingin sa mga mamamayan kung sila ay may mga alam sa mga human rights violations na nagagawa ng pamahalaan ng Pilipinas na isumiti ito sa United Nations. Ang mga reports na ito ay kailangang factual or analytical, base sa mga accurate and verified information, either in English or French, at kailangan ay may 10 pages o kaya may 5,000 mga salita. Individual case or investigation materials are not needed. Okay? Para po sa detalye ng mga reglamento kung paano ninyo maisusumiti ang mga detalye ng human rights violations diyan sa Pilipinas na may padadala ninyo sa United Nations Office of the High Commissioner on Human Rights, ay pumunta na lamang kayo sa webpage ng mga ito sa internet, UHCHR o kaya United Nations Office of the High Commissioner on Human Rights. Isinusulong nila, hinihingi sa mga mamamayan dyan sa Pilipinas o saan man dako na mayroon kayong mga tangible, meron kayong factual, meron kayong documented na mga human rights violations ng pamahalaang Pilipino, ipadala ninyo sa United Nations on High Commissioner on Human Rights. Bali 3 pahina ito
Kaya masyadong mahaba. Hindi ko na muna ipagkakalob sa inyo ito eh. Basta puntahan na lamang ninyo yung tanggapan ng UN High Commissioner para sa detalye nito. Kaninang pagbukas lamang ng palatuntunan natin, ang unang halos kalahating oras ay inilaan natin dito sa drone attack na isinagawa ng Estados Unidos sa utos ni President Donald Trump sa pinakang mataas na opisyal militar ng Iran. Naganap ito kagabi American time, Friday evening or Friday morning, diyan sa Iraq, doon sa Baghdad International Airport habang palayo ang convoy ni Rahimaya, hindi ko maalala ang pangalan. Ngayon, si President Trump ay nagsagawa ng kanyang pahayag. Ito'y ginawa ko na pala eh. Pahayag niya pagkatapos ng airstrike na isagawa sa top military official. Subukan ko nga ulit. Ito ba'y naibigay ko na? Okay, naibigay ko na kanina. Anyway, kung nais ninyong mapakinggan ang detalye tungkol dito sa mga bagay na ito at iba pang mga breaking news na dala natin dito sa ating palatuntunan ng ating Fun Saturday Live, ay maaari kayong manood sa ating watch party na pinapailan lang natin sa Facebook tuwing 10 o'clock in the morning or in the evening, Eastern Time or Philippine Time. Mapapakinggan ninyo ito lagi. Monday to Friday. Or pwede ninyong panoorin individually. Nakapost naman ito sa Facebook, sa aking pahina, o kaya sa YouTube. Anytime pwede po ninyong i-access ang ating 3-hour program na ito, ang ating Fun Saturday Live. April Reyes nanonood sa atin. Thank you very much. Bagong pangalan din ito. Well, April, meron na lamang tayong 4 minutes na nalalabing. So kung nais mong balikan yung mga naunang bahagi ng broadcast natin, and you would like to to enjoy the information, the news, the breaking news, the insights, and public service na dala natin today, January 4, maaari mong i-replay ang ating palatuntunan. Gawa ng punong-puno ito ng ating mga kaalaman para sa inyo. Pakinggan si Pierre Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Webradio para sa mga Pilipino. Thank you. By the way, final item natin ngayon na is kung ipaabot. Ang Supreme Court dyan sa Pilipinas ay bumuo ng 50 mga posisyon for judges at large. Baka kayo ay mga kwalifikado at kayo naglingkod na sa bayan, lalo na sa pamahalaan sa Pilipinas bilang huwes. Ang Supreme Court ngayon ay nagbukas ng 50 mga posisyon para maragdagan ang kanilang mga huwes na nakatalaga sa iba't ibang mga korte sa iba't ibang panig ng Pilipinas. In an administrative resolution dated December 3 last year, pinalabas ito sa media kahapon na ron ng Biyernes. Nagsasaad na ang korte ay nangangailangan ng 30 mga posisyon sa mga reserba ng Regional Trial Court or RTC judges sa iba't ibang panig ng bansa. Ang nalalabing 20 iba pang municipal trial courts at large ay bubuksan pa rin. All in all, 50 ang kailangan ng mga bagong huwes diyan sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Fun Saturday Live! Saturday Live! So yan ang ating mga paalala kapitbahay. 5 sa mga super malls ng daigdig ay naandyan sa Pinas. Mga ito sandamakmak ang mga naibenta na mga items nitong nakalipas na Christmas. Kaya lamang balita ko, marami riyan yung mga fake na nabili. Gahala sa Communist China. Mga fake na mga nabili gawa dyan sa Communist China. Ngayon, yung mga kapitbahay natin na sumusunod sa mga kautusan ni Mayor Isko Moreno on cleanliness at saka pag-recover ng gobyerno ng mga sidewalks, kagaya ng nasabi ko kanina sa pagsimula ng program natin, yung property ownership po ay vertical and horizontal lamang. Wala pong leaning measurement ang ownership
ng property. Kaya kung ang inyong property sa lupa, ang width nito ay 50 meters for example, by 100 meters, sa itaas, the same. Hindi po pwede yung encroachment, gawa ng yung inyong building sa unang floor ay tama pa sa linderos. Pagdating sa taas, dinagdagan ninyo ng karagdagan na nakatunghay sa kalsada, illegal pong construction yan. Anytime the government can reclaim that, even if it is a hanging property, gawa ng ang linderos po niyan should be vertical and should be horizontal. From the ground below to the ground up. Pero kailangan ito ay vertical, hindi leaning o kaya nakahampay. April Reyes, thank you. Ay, kahit huli man daw at napakagaling, ay naihahabol pa rin. Well, that's it. Ala na tayong oras mga kapitbahay. 3 hours of breaking news, 3 hours of funny stories, 3 hours of insights, 3 hours of public service, 3 hours of entertainment, 3 hours of greetings, 3 hours of super information power. Yan ang ating fun Saturday Live. Buhay na buhay within the interactive parts sa ating Fun Saturday Live. Today, Saturday, January 4. Muli tayong babalik sa araw ng Sabado. The same time, mga kabitbahay, 10 o'clock in the morning Eastern Time, 11 o'clock in the evening Philippine Time, 3 o'clock in the afternoon London Time. Balik tayo next Saturday. Sa replay, puntahan lamang ang Facebook, i-click anytime ang ating post, or join us sa ating watch party every 10 o'clock Eastern Standard Time, every 12 hours sa Facebook. Meron din tayo sa YouTube, meron tayo sa LinkedIn, meron tayo sa Twitter. Thank you sa inyong company. Ang ano pong abang lingkod, Flurel, salvo po lamang, na muling namamaalam, Diyos mabalos, maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi. Thank you. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. And maraming salamat. Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa aking mga kadugong Filipino, mga kapitbahay. Huwag kaligtaan, Flurel salvo po lamang, 55 years na naglilingkod sa ating mga kabayan. From the Bicol region to Manila to America. Simba tayo bukas, huwag kaligtaan, it's Sunday, January 5, para sa ating mga kaluluwa, sa ating espiritu. Pagyamanin natin anytime, as I said, pwede natin siyang kausapin sa taas. Good day, bye-bye, I love you, namumutan. Until next time, God willing. Wfgs broadcasting worldwide, day and night time. Wfgs streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.